Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po, maminamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda na po maminamahal upang at tayo na po maminamahal ay makapagsimula. Ang lahat po ng mga wala na pong ginagawa sa labas, tayo na po ay magsipasok sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At una po sa lahat mga minamahal ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, amen, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, at maging sa ating pong YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. At kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, ay ating pong Friday overnight worship. Kahit tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat patuloy po tayong binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos na tayo po mga minamahal ay malayang makapagpuri sa Kanya, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Pinagpala tayong lubos, mga minamahal, sapagkat pinili tayo ng ating dakilang Diyos, amen, na maglingkod sa Kanya, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat hindi po lahat, mga minamahal, ay binigyan ng privilege na gaya ng ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen? Kung meron mang pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, tayo po yun, mga minamahal. Amen? Sapagkat ating nasaksihan, mga minamahal, amen, ipinakita sa atin ng mahal na Pinoon, ipinaranas, ipinadama sa atin ang Kanyang pag-ibig. Amen? Ang Kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal. Amen? Ang ating mga karamdaman, amen, gumaling sa pangalan natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay nakalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mga problemado sa buhay, mga minamahal, mga punong-puno ng kalungkutan, yung iba halos magpakamatay na po, mga minamahal. Amen? Subalit dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng awit, mga minamahal, sa Kabanatay 116, talatay 12, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Ano po ang maibabayad natin sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kabutihan na ginawa sa atin ng mahal na Panginoon? Amen? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ay hindi pa rin sapat, mga minamahal, upang tumbasan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya sinasabi ng aklat muli ng awit 116:13, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, kailangan nating ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? At sinasabi pa ng Hebreo, mga minamahal, yes, mga minamahal, 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag natin pababayaan ang
ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ipagtatrabaho natin, amen, ang ating mga kaligtasan na may takot at panginig. At sa ating pong pagkakatipon-tipon, mga minamahal, amen, ating pupurihin ng ating buong lakas, buong puso, buong isip, at buong kaluluwa ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ayaw ng ating dakilang Diyos yung pagpupuri, mga minamahal, na malamya, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos yung talagang buong lakas tayo nagpupuri, mga minamahal. Kapag sinasabi ng aklat ng awit, kabanata 100, talatay 1, mga minamahal, hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Maglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Lalapit po pala tayo, mga minamahal, sa banal na paanan ng ating dakilang Diyos na may pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi po, magkaingay kayo, mga minamahal. Amen. Yung mga papuring awitin, mga minamahal, kailangan sumabay po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Aklat muli ng awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Ipapalakpak din po natin ating mga kamay, mga minamahal. Amen. At aklat ng awit muli, mga minamahal, 154 hanggang talon sa 6, mga minamahal, purihin ninyo siya ng pandereta at sayaw. Purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta. Lahat po pala ng mga minamahal ng ating buong katawan, kailangan gamitin po natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung sayaw na makalangit na sayaw, mga minamahal. Amen? Yung ating isasayaw, mga minamahal, hindi makasanlibutan, mga minamahal. Amen? At sa 6, purihin ang bawat bagay na mahininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Amen? Pupurihin lahat daw po, mga minamahal, na mga bagay na hininga, lahat na may buhay na mga nilalang, magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi exempted ang mga ating mga beloved viewers. Amen? Sapagkat sinasabi po, lahat po ng mga bagay na may hininga, kailangang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ano po ang ating mapapala sa pagpupuri, mga minamahal? Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yan ang kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kapag nagpupuri ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sinasabi ng banal na kasulatan, ang Diyos nanananahan, mga minamahal. Amen? Sa gitna ng pagpupuri ng kanyang mga anak. Kaya nga po sa langit, mga minamahal, doon po, walang humpay ang pagpupuri ng mga anghel. Araw at gabi silang nagpupuri, mga minamahal. Laging pinupuri ang kadakilaan. Amen? Ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito pa lamang sa lupa, tinuturuan na tayo magpuri, mga minamahal. Kung hindi tayo marunong magpuri sa lupa, hindi tayo tatanggapin sa langit. Sapagkat sa langit, doon laging nagpupuri. Araw-araw, gabi-gabi, mga minamahal, walang gabi po doon. Araw-araw po, mga minamahal. Amen. Oras-oras, mga minamahal, minu-minuto, walang pahinga ang pagpupuri sa langit, mga minamahal. Sa pagpupuri, may kapangyarihan. Amen? Kung meron tayong mga problema sa buhay, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, purihin muna natin ang ating dakilang Diyos. Amen? Paluguran muna natin ang ating dakilang Diyos. Sabi nga po, hanapin muna natin ang katwiran at kalooban ng ating dakilang Diyos. At lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, tayo pong lahat muna ay tumayo, mga minamahal. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Ating itaas ating dalawang kamay. Sama-sama po tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Ating hingin ang patnubay at paggabay natin dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Rubel Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, at kami po, mahal na Panginoong Jesus, ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po lahat ay nagkakaisa, mahal na Panginoong Jesus, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng kahabagan, mahal na Panginoong Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang sa aming mga karumihan. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugo at hugasan, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Rubel Estrada Almeida,
Patuloy mo po silang palakasin, palusugin pa, bayad po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapayang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito mula sa mapapuring awitin, Joyful Solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mapapuring awitin, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, at sa pagbibigay na aming kasamang bahagi ng dog, patuloy mo po kaming turuang maging matapat sa bahagi ito, malapayang Jesus, upang makamtan namin ang pagpapala na yung ibubuhos sa araw nito, malapayang Jesus. At higit sa lahat, malapayang Jesus, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mag-aral sa araw nito, malapayang Jesus. Hallelujah. At sa aming pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, malapayang Jesus. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po silang maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, O malapayang Jesus, ang iyong paghilos sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos, O malapayang Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus, at sa makapangyarang pangalan, pinakamama na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Ruel Estrada Almeda, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Pagpalain po tayo natin dakilang Diyos. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Sa diyang kaibuti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay,
magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, masahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, Ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, masahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, Ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Thank you so much, Daddy Jesus. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tangalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko,
si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya ay laging namamalas nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaham. Buhay ko dating binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang gumaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, inuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano, kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at mananako. At tanging ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang makahihigit na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay, na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at mananako. At tanging ikaw lang ang Diyos sa aking
kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, amen, hallelujah, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilang. I am weak, but thou art strong. Oh, Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Oh, granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snare, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden share? But thee, my dear Lord, none but thee. When guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong siglat. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos
na iyong binago. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang binamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, it's sweeter than the day before. Amen, hallelujah. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Amen, hallelujah. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Espiritu ang patubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. I live for Jesus day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to Thy name.
I lift my head up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya't mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya't mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwina, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla, at sa bawat sandali ang puso ko ay mangiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwina, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rating walang sigla, at sa bawat sandali puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, if
keep your mighty hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the race. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea, from the cloud, to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. So let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. So let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of his holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. All the way is the Lord, amen, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of his holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Oh, when I counted all my blessings, and I named them one by one, so many things I just can't count it more. He saved my soul and he made me whole, and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victor. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday.
Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. Thank you so much to the Jesus. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on, and it's right. There's a shoulder I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. It rests and you will stay. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig, amen. Masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig.
hukay inambag mata ng ganyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa lahing tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay ng pagmasa ng ganyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatakot sa aking palalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging pa. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang iibigin, paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali,
handa niyang patawarin. O kay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Pag ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Purihin at sambahin, Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalagit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalagit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalaya. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay hilinis, bagong buhay binihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. This is a great day that the Lord has made. This is a great day that we celebrate. This is the great day that the Lord has made.
rejoice and be glad. This is the great day that the Lord hath made. This is the great day that we celebrate. This is the great day that the Lord hath made. I will rejoice and be glad. This is the great day, the Spirit is moving. This is the great day, a season to rejoice. This is the great day, now we have a reason to celebrate the presence of the Lord. This is a great day, amen, hallelujah, that the Lord has made. This is the great day that we celebrate. This is the great day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. This is the great day of joy and jubilation. This is the great day to sing in one accord. This is the great day to shout hallelujah, to celebrate the presence of the Lord. This is the great day that the Lord has made. This is the great day that we celebrate. This is the great day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. My life is in you, Lord, my strength. He's in you, Lord, my hope. He's in you, Lord, in you. He's in you, my life. He's in you, Lord, my hope. He's in you, Lord, my strength. It's in you, Lord, in you. It's in you. I will praise you with all of my heart. I will praise you with all of my strength, with all of my heart, and all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my heart. I will praise you with all of my strength, with all of my heart, and all of my strength, all of my hope is in you. The Spirit of the Lord is
great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. Spirit of the Lord is great and mighty in me. The Spirit of the Lord is great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Greater is He that is in me than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word, The Spirit of the Lord is great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. In the name of Jesus, I can do anything by the power of His Spirit, through the one who strengthens me. He strengthens me. The Spirit of the Lord is great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. Spirit of the Lord is great and mighty in me. Spirit of the Lord is great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. Spirit of the Lord is great and mighty in me. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in your service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen, hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Oh, glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He lives. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving and into His court with praise. Be thankful unto Him and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountaintop.
proclaiming in the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayad. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen. Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso ko ay masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. O kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Amen. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Hallelujah. Let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. For we are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who has called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. Oh, we are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who has called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. For we are able to go up and take the country and possess the land from Jordan to the sea. Through the giant, maybe there are way to hinder. God is giving us a victory. For we are able to
take the country and possess the land from Jordan to the sea. Through the giant baby there, I wait to enter. I gotta sleep on the victory. Oh, victory, yeah, Jesus, my Savior forever. He sought me and He bought me with His redeeming blood. He loved me and to Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing blood. Oh, victory, yeah, Jesus, my Savior forever. He sought me and He bought me with His redeeming blood. He loved me and you Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing blood. Are you one in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washing of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? There is part, wonder working part in the blood of the Lamb. There is part, wonder working part in the precious blood of the Lamb. There is part, wonder working part in the blood of the Lamb. There is part, wonder working part in the blood of the Lamb. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have the true victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have a sure victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have A victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have a victory. It's not my mind, nor my power, but by my spirit, says the Lord. It's not my mind, nor my power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, says the Lord. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, it is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is mighty, dear, and praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go.
From the rising of the sun till the thunder is go down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the thunder is go down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? From the rising of the sun till the thunder is go down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the thunder is go down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God who's saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, oh, praise God for saving me. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life troubles up to rain, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problems come your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my friend. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever I go, wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to laugh. I'm free to be the servant of the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, hallelujah. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hiindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat.
sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako. Tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako. Tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro gito ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, palitan ng kagalakan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Hallelujah! Kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Yan ang ako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan. Amen! Hallelujah! Panginoon, may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Pinangako, balik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya. Hallelujah! Sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Hallelujah! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, the children of the Lord. Amen! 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 The children of the Lord. Amen! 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 The children of the Lord. Shout praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, diyaang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Hallelujah! Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwalay ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen!
problema ilaga sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire, giving me your life, giving me your life, giving me your life. Holy Ghost and fire, now is giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that is bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His whole hallelujah. Name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord. Amen. At dito po nagtatapos, maminamahal, ating pong mga papuring awitin, sa joyful songs. At patuloy po rin po tayo magpupuri, maminamahal. Amen. At bago po natin ipagkaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Para po sa solemn song, tayo po muna mga minamahal ay muling manalangin. Amen. Tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Ating hingi ng patnubay at gabay na ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang pong dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist, Pastor Welly Estrada Almeida.
Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami walhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, sa privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Hallelujah. O mahal na Panginoon, kami malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyayas at sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, o mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang. Linisin mo po kami, hugasan sa aming karumihan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa aming po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patuloy po silang pag-ingatan, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. O mahal na Panginoon Diyos, aming hinihiling sa iyo. Hallelujah, lagisan mo po ang bawat papuring awitin. Amin pong iaalay sa iyo, maging sa iyong mga awit, o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, upang manguna sa amin sa solemn songs. Hallelujah, lagisan mo po, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, gamiting daluyan ng pagpapala sa bawat isa sa amin na narito, mahal na Panginoon Jesus. Patuloy mo po kaming pagpalain. At sa unang dalangin ng aming minamahal, ginagalang Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal magpupuri sa atin po pinakamamahal na Jesus. Sa atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless mo sa ating mga kapatid. Yung pala brother Kelvin Reyes. Sa kanyang mapapuring awit, masayang awit sa ating mga praise God. Ngunit mga lahat ang pinagbatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila. Isa ating pinakamamalapang Jesus, the wall honor, galang po sa Pastor Will Estrada Almeida. At sa mga pag-alala, inuwan turugin ng San Pastor Linas Almeida, praise God. At maging ang whole family of Almeida children, praise God. At maging sa ating mga beloved kapatiren, dati ang mampaguan. At sa lahat po maminamahal na nakatabay po maminamahal sa ating webcast maminamahal sa Facebook page, maging sa YouTube. Magandang oras po dyan. At magandang umaga na po. Sa mga oras na minamahal, tayo po muling magpuri sa ating pinakamamalapit si Praise God. Gawin po nating panalangin maminamahal bawat liriko na ating awit sa ating malapit si Praise God. Huwag po nating tulugan maminamahal pang di masayang maminamahal yung ating pagparito in Praise God. Sa mga oras na minamahal, mawit sa ating pinakamamalapit si Praise God. Anong iwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay.
Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mong ibinigay, di ko mapilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo? Masdan mong iyong anak, masdan mong iyong anak, hilapot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mong iyong anak, masdan mong iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo'y aking matanaw. Anong iwanan ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong hindi man patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago, pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iyapon mo ang iyong mga kamay at ako iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Walhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw ko'y pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang maraman. Ako'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mong ibinigay, di ko mabilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iyapon mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo mo
na sa aking paglalakbay. Walagian mo'y aking mata. Gusto mong iyong anak, gusto mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok na lulubay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo'y tapat, wagas at dalisay. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at pinuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, Lord, hallelujah, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisay. Sa akin lagi mo pinagdarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanay hinibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, hawak ang pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay hinibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, pinuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, hawak ang pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at
sandali magpupuri sa'yo lagi, pagsamba mananatili at sa'yo lulwalhati sa bawat oras at sandali. Ay susunod sa'yo lagi, salita mo nananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras, Lord, at sandali magpupuri sa'yo lagi, pagsamba mananatili at sa'yo lulwalhati sa bawat oras at sandali. Ay susunod sa'yo lagi, salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman
pupurihin, sasambahin kita. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Kundi ba't sa'yo lang natagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iiwan magpakailanman, ang buhay man kabuluhan. Sa piling mo may kapayapaan, wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo lang matagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba't sa'yo lang matagpuan kaligtasan, buhay na walang hanggan. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan karapagan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadapanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka
Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo lang sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, pinamahal kita. Aking awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Yes, Lord. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Puri ka, hallelujah, Jesus. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwan sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa.
Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plaudaan, gunyapis, Lord, sa magulay na awit na aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Purika, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos, hallelujah, at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plaudaan, gunyapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyo mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa. O Panginoon, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo ang pinahang magpagkailanman. Sa bawat yugto ng buhay
lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabana. Hindi pinabiyaan kailanman, at di ka nagkulang. Sa oras ng kalungkutan, ikaw ang kalaman. Paghihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabiyaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadaramang, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabiyaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako ay tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap ang suliranin, taglay. Sinikap kong dasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay,
Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyagan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit mong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, at pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. As for me, I will behold thy face at righteousness. I will be satisfied with knowing with life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasal mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasal mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di siya piling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di siya piling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love
be. I want it all. My friend, my sunshine, my only in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will let it be. Oh, how I love Him, how I adore Him. My friend, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's full will let it be. Down promise glory, ever living story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who is on a stranger, a man of soldiers and now to me. Oh, how I love Him, how I adore Him. Bread, my sunshine, my only in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will let it be. Created me and lead our heart, who can and renew and spirit within me. Created me and lead our heart, who can and renew and spirit within me. Who can steal that away from thy presence, so Lord, and take that Holy Spirit from me. Restore out of me the joy of my salvation, and renew and spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. Isang pusong tapat ang sa akin likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal mapaghariin. Hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko't gawin mong dapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal mapaghariin sa akin. Hanggang lang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo Diyos, gawin mong tapat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Put some cloud in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Put some cloud in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend.
I can count on Him to the very end. The storm cloud dark in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man kung magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Oh, Jesus, napakabuti po sa amin, Jesus. Napakabuti po sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin kami sa oh Jesus. Napakabuti po sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Bigyan kami ng may pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Glory at hallelujah. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin kami sa hallelujah. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. O kay sarap humawit, hawiring makalangit. Puso mo'y humiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkaramagdama mo sa iyong inawit, naghumunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiring mga langit, ibang ligayang sihoy kapit, nang hindi kaya rubasan. Ano ang wiring magsanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus magilala. La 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 la. Puso mo humiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sihoy nakita, hindi kayang gubasan. Ano mang wiring magsanlibutan,
buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masilan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. Di ko man makitang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na magsa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Amen! Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Minsan pa, hallelujah! Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, lugad. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Di na nga akong babalik dito upang kahit kukunin niya, tadarmin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako upang kahit kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. O lakad-lakad, wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad, wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hinig ang pag-awitan siyang narinig, kawal ng katotohanan ang mga ay pag-ibig, hayot, makisama, dugot. O lakad-lakad, wag gumuro, at si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, pumping himself, pumping himself, pumping himself. He's all over me, oh, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise up. He's all over me, oh, pumping every side, pumping every side, pumping every. He's all over me, pumping every side. Oh, Jesus, pumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet in me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet
then we bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Pinoy Flag. Magsabi ng Praise the Lord! Okay, praise God. Mga pasumulong seminar. Dito tapos sumayo natin pagpupuri ang masayang awitin, malumanin na awitin sa mga pastor. Praise God. At tabi dadakon sa papayag ng mga buhay na patutuo. Praise God. Ito po Manuel dadalhin o pangungunahan po ng ating beloved elder, ating beloved brother Noel Bragansay. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jan Aquino, sa pangunguna sa ating congregational singing. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Bigyan natin ng masigabong palakpak at ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lakasan pa natin yan. Lakasan po natin yung palakpak po natin sapagkat ay para sa malang Panginoon. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo, mga testimonies ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Jesucristo. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa totoong propeta na ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, hallelujah, napatunayan naman natin yan, amen? Na itong ating pong kinabibilangang iglesia, this is a prophet-led church ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako po nagbibigay galang sa ating pong minamahal na pastor at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating pong beloved Mama Dira, ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, narin ang kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na magulang sa mga Panginoon para ang ating pong banal na iglesia na ating kinabibilangan ay patuloy na makapamalakaya ng mga kaluluwa at ating pong mga minamahal ko, hallelujah, madala sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ako rin po yung nagbibigay galang at bumabati ng magandang gabi sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, sa ating beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening. Ako po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, ako po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. And of course, sa ating mga beloved live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Anumang oras sa inyo pong kinalalagyang bansa, lugar, mga minamahal ko, naway sumainyo ang masaganang biyaya at pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 119, ang talatay 2, ang sabi po rito, mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patutuo na nagsisihanap sa kanya ng buong puso. Tayo daw po mga minamahal ko, ipinagpalang lubos na atin daw pong iniingatan. Kapag sinabing iniingatan mga minamahal ko, hallelujah, we take care of it, mga minamahal. Atin po talagang pinanghahawakan itong mga patutuong ito at nagsisilbing giya at gabay po natin kung ano ang dapat gawin. Amen? Sapagkat ito nga po ipinagkatiwala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. These are the testimonies of Jesus in our lives. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko, kung atin daw pong ingatan, amen? Parating alalahanin ang mga patutong ito, mga minamahal ko, at hanapin daw natin ng buong puso. Mga minamahal ko, hallelujah, ang banal na kalooban natin, pinakamamahal na Panginoon. Mas marami pa po mga testimonies ang ipagkakatiwala sa atin. Amen? Sapagkat araw-araw nga ay gumagawa ng mga himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga buhay. Hindi siya nagsasawa. Amen? Na tayo po pagpalain, ingatan, sa ating po mga araw-araw na mga paglalakbay, pagtungo natin sa ating po mga pinagtatrabahuan, sa mga estudyante, sa pagtungo nila sa kanilang mga paaralan. Amen?
Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay tumatanggap ng araw-araw na pagpapala at biyaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pasalamatan ko, mahal na Panginoon, sa aming maluwalhating pagdating, mga minamahal ko, kagabi. At medyo madaling araw na kaming dumating, mga minamahal ko, galing sa Vigan City, Ilocos Sur, na kung saan mga minamahal pinagpalang lubos ang isinagawang regional preachers meeting. Amen. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At naroon po mga minamahal ko, ating mga beloved ordained preachers at mga preachers, mga minamahal ko, mga ginagamit sa banal na ubasan na mahal Panginoon sa pangangaral. Mga minamahal ko, buong Region 1 po yon, buong Northern Luzon. Mga minamahal ko, talagang umatindi, mga minamahal ko, sa isang mahalagang okasyon. Mga minamahal ko, hala na pinangunahan ng mga beloved children. Ating beloved Sister Tet, Sister Annalisa Almeida Smith, mga minamahal ko, at ng ating beloved Podge, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kami pinagpaalang lubos, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang meron pang kasamang kalesa riding, mga minamahal ko, amen. Umikot po kami, mga minamahal ko, mula doon sa Plaza Burgos, mga minamahal ko, hanggang doon sa mga streets, busy streets ng Vigan City. Bagamat malayo, mga minamahal, but it's worth it, mga minamahal ko. Ang mga minamahal ko, hindi po naramdaman, mga minamahal ko, ang pagod sapagkat talagang pinagpalang lubos ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ko, dumako na sa ating pong mga magpapatotoo. At akin na po pinaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatid na sila po'y nakatala rito, mga minamahal ko, at magpapasalamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ngayon pong ating pong Friday overnight worship. At maganda ang ating beloved Sister Jonilyn Milan. Sundan po sila na ating beloved Brother Mario Fernandez, ating beloved Sister Imelda Bigaong, ating beloved Brother Fernando de Guzman, ating beloved Sister Riza Briones, ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved Sister Jamil Milan, ating beloved Brother Pedro Rosario. Maganda rin ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Brother Joshua Villarus, at ating beloved Sister Vilina Rosario. At yung mga sumusunod, maginamal ko from Numbers 12 to 19, maganda ating beloved Brother John Carlo Rosario, ating beloved Sister Loretta Bacani, ating beloved Brother Janjan Aquino, ating beloved Sister Lourdes Manzon, ating beloved Brother Edward Padua, ating beloved Sister Rosita Soriano, ating beloved Brother Roland Mark Dumalanta, at ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. At sa mga nagnanais na maghandog ng mga papuring awit, mga minamahal ko, kindly, mga minamahal ko, is shorten na lamang yung ating po mga patotoo. Amen? Siguro mga 3 to 4 minutes, mga minamahal ko, at idagdag po natin ating mga papuring awit, mga minamahal ko, at hindi na po lalagpas, mga minamahal ko, ng 7 minutes para tuloy-tuloy po at mapagbigyan, mga minamahal ko, talagang mabigyan po ng pagkakataon ang lahat ng mga nakalista po rito, mga minamahal. Purihin natin ang nakilang Diyos. At sa hindi na po tatagalan, mga minamahal ko, atin na pong tinatawagan, ating beloved Sister Jonilyn Milan. At maganda po, mga minamahal ko, ang kasunod na magpapatotoo, ating beloved Brother Mario Fernandez. Muli tayong pumalakpak sa ating pong mabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at inagalan na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay
dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Isang born again Christian din po noon, mga minamahal. Ako po ay dalaga pa lamang na dumadalo po ako noon sa lugar po ng Manila. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya, mga minamahal. Kasi po, bagamat dumadalo po ako sa ibang gawain, mga minamahal, hindi ko po talaga nakamtan, mga minamahal, yung hinahanap ko na pagbabago ng buhay, mga minamahal, kagalingan ng aking mga karamdaman. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung kami po ay naniraan po ng aking mahal na asawa dito po sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran po natin, mga minamahal, na wala pong sawang nagpapatotoo po sa akin, mga minamahal, na sabi niya na dito raw po sa gawaang ito, ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Marami po siyang ipinapatutuo sa akin, mga minamahal. Kaya blessed na blessed ako, mga minamahal, sa kanya mga patutuo, sa mga himala na ginagawa ng ating mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na sumama sa kanya, na dumalo sa gawain ito. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng karamdaman, nandyan po na napakahina po ng aking baga, mga minamahal. Ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa na ako sa kakainom po ng gamot, mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din ako ng almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, kaya din po ang aking ulo, may UTI din po ako noon, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, mga minamahal, lagi po ako nanghihina, mga minamahal, lagi ako nakahiga. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Alam Hallelujah. niyo din po nung araw, mga minamahal, ako po ay may mga bisyo din po noon. Nandyan po na, dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuturin po akong uminom, mga minamahal. Kung saan-saan po ako noon nakakarating na nakikipag-inuman, nakikibarkada, talagang gumagawa ako ng mga bagay na hindi po kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan din po na natuturin akong magsugal, tumataya din ako noon sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod na may katapatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya Praise po ang God. ating buhay. Hallelujah. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung araw, maminamahal, ay nagkaroon din po ng sakit po ang aking mahal na asawa, maminamahal, na pasma, maminamahal. Siya po ay naligo po noon ng pagod at hanggang sana nagkaroon po siya ng sakit na pasma, maminamahal. At nung dinala ko po siya noon sa isang doktor, hindi po siya gumaling. Lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko na dalhin siya dito sa ating banal na gawain, maminamahal, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. At that time, maminamahal, na kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Araw po yun ng Miyerkules, maminamahal. Bigla siyang tumayo, nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maminamahal. Mga sandaling yun, maminamahal, ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, napalakalin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Dahil nung binautismahan po ang aking mahal na asawa, na nakahiga na lamang po, nakaupo na lamang sa isang upuan na binitbit ng ating mga kapatiran, mga minamahal, at paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bagamat siya po ay kinuha na po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay nakapaglingkod pa, maminamahal, ng 9 months, maminamahal.
At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nandyan ang kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, bago man po niyo kunin po aking mahal na asawa ay mapatawad mo po ang kanyang mga kasalanan. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang kanyang buhay, mga minamahal na 9 months ay pinaglingkod pa rin niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, mga minamahal. At kailanman, mga minamahal, talagang tunay po ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Tayo po tapat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kailanman, hindi po tayo talaga pababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay patuloy po kaming nakakadalo po sa kanyang banal na gawain at patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang maaawit sa kanyang banal na ubasan, bagamat di man po karapat-dapat. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal. God bless you, beloved Sister Jonelyn Milan, sa pinagpalang patutuong yan. At minsanan pa ating po narinig ating mga kapatid na talagang pinasalamatan niya ang lahat ng kabutihang loob, ang kagandahang loob na ating pinakamamalang Panginoon sa kanilang buhay, actually. At yun nga, mga minamahal ko, ang sabi ng banal na kasulatan dito sa aklat ng Salmo 118, ang talatay 23. Sabi dito, ito ang gawa ng Panginoon, kagila-gilala sa harap ng ating pong mga mata. Kaya nga po, mga minamahal ko, talagang himalang matatawag yung kanya pong mahal na kabiyak na talagang bedridden na, napasma dahil katatapos lamang, mga minamahal ko, ng buong araw na pamamasada ay naligo ka agad. Talagang mga delikadong bagay. At yun nga, mga minamahal ko, dahil sa yun nga ang nangyari, mga minamahal ko, naging malala ang kanyang karamdaman at umabot sa puntong hindi na siya makatayo at kinakailangang talagang dalhin yung folding bed. Dito, mga minamahal ko, sa banal na gawain, Wednesday service po yan. Ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, habang nagpupuri ang mga anak ng Diyos, bigla na lamang, mga minamahal ko, tumayo ang kanyang mahal na kabiyak at sabay na rin na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tunay nga ba ang sabi ng ating binasang talata, kagila-gilala sa harap ng ating mga mata. It is marvelous, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, this is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Kagila-gilalas sa ating pong mga mata. At napakasarap pakinggan, mga minamahal ko, yung mga patutuong ganyan. Amen. Ang mahal na Panginoon ay tumutugon sa ating po mga panalangin. At siya po, mga minamahal ko, ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon. Ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, bago talagang kinuha ng mahal na Panginoon ang kanyang mahal na kabiyak, ang 9 na buwan, mga minamahal ko, na talagang idinagdag sa kanyang buhay ay talagang ginugol naman niya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And that's the good thing about it, mga minamahal. Anumang ang ating kalalagayan, mga minamahal ko, patuloy lamang, mga minamahal ko, na tayo po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo, mga minamahal ko, at atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po'y sundan ng ating beloved sister Imelda Bigao. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, beloved pastoral,
workers sa ating pong minamahal na kapatid. Magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga himala ang nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako ay nakakilala sa ministeryo ng mga minamahal, na yun po aking mahal nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon sa aming sambahayan noon minamahal. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, andyan minamahal na aking pong pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, na ito ay hindi ko po naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin na ako'y gusto niyang makasama minamahal, yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon na ako'y nakasama niya, bagamat sandali na lamang aming pagsama noon na minamahal. Na noon po minamahal, nung siya ay kinuha na ng mahal Panginoon, bagamat napakalungkot na aking pakiramdam noon minamahal, nung siya nawalay na sa akin minamahal. Na noon po minamahal, andyan na sa aking buhay minamahal, na noon po hindi pa ako na kumbati bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan mga layaw sa laman minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't, Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal, hallelujah, na sa aking buhay minamahal na insidenteng hindi ko inasahan. Andyan na nung kami po ay kinahabagan po ng sasakyan tricycle minamahal, na ito'y kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na ako'y sumundo dito sa ating balgawain. Andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. Na ito po ay aking paghinto diyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. na wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon na tayo'y pinag-iingatan sa ating pag-alis po sa ating tahanan minamahal. Andyan din minamahal, hallelujah, pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyayari minamahal. Sa amin pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Andyan na pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan. At nung gabi na iyon minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal. Praise the Kaya Lord. napakalaking Hallelujah. pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating minamahal. Yan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na napakahirap po minamahal, andyan yung binibigay ng ating pinakamahal na Panginoon na physical na pangatawan minamahal. Diyan din nagpapasalamat ako sa aking mga pamilya minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung pag-iingat din po sa kanila minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at ligid sa palang spiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah.
Purihin natin mga pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa inyo pong patutuong yan. At ang sabi nga natin mga kapatid, bagamat talagang umiidad na, at alam naman po natin kapag tayo po'y umiidad, mga minamahal ko, kasabayan yan yung paghina ng ating mga physical na pangatawan. Pero habang tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamalang Panginoon, God will supply us the needed strength. Amen? Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang siya po'y binibigyan ng physical na kalakasan ng mga Panginoon. At nakapagtatrabaho pa rin siya despite his age. Mga minamahal ko, alam niyo po, grabing init ngayon. Amen? Ay talagang grabe ng epekto nitong pagbabago ng klima, climate change na tinatawag. Ay talagang hindi na natin talaga kayang tumagal sa grabing init, mga minamahal, nakakapugnaw. Amen? Alas 9 pa lang ng umaga, halos talagang malalapos na yung balat mo sa ilalim ng araw. Amen? Talagang pinagpalang ating mahal na kapatid na bagamat talagang umiidad na, may katanda na mga minamahal ko, pero patuloy siyang pinapalakas ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. It's one of the promises of God, amen, sa kanyang mga anak. Purihin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sabi nga natin mga kapatid kanina, talagang mahalaga na tayo po bago umalis ng ating po mga tahanan, meron tayong mga pupuntahan, ay mahalaga na tayo po ay makipag-ugnay muna sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Manalangin muna ng husto. At isa sa mga pinuntuhan, mga minamahal ko during the regional preachers meeting sa Northern Luzon na aming pinanggalingan, ay ang prayer, mga minamahal ko, lalo na ng mga ginagamit, mga minamahal ko, at tumatayo sa banal na pulpito, ang mga mangaral. Amen? Yung mga binanggit isa-isa, yung mga powerful weapons, mga minamahal ko na kinakala at our disposal, at disposal ng mga tumatayo, ay yung panalangin. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Ako hindi tayo mga minamahal ko, halay magre-respond, mga minamahal mamaya, mga minamahal ko ay talagang tahimik na. Kapag tumahimik na ang mga anak ng Diyos, ibig sabihin lamang niyan, mga puro tulog na. Nasa overnight worship po tayo mga minamahal. Ay kami nga mga minamahal, kung tutusin talagang magkasunod na mga minamahal ko na dalawang gabi ng talagang dire-diretso yung puyat, mga minamahal ko. Yet, mga minamahal ko, talagang kinakailangan talagang tumayo. Amen? At hindi mo pwedeng mga minamahal ko ikatuwiran, mga minamahal ko physical na kapaguran. Dahil ito nga mga minamahal ko ang ating pong isinasagawa, mga minamahal ko. Ang alam naman po natin na may kalakip, kakibat mga minamahal ko na sakripisyo. At patuloy tayo mga minamahal ko, tumagpa tayo ng isa pang magpapatotoo bago tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Medyo may kalamigan pa mga minamahal ko ang talagang hayuhoy ng hangin. At kapag mga minamahal ko halay napapaypayan po tayo ay talagang nakaka-idlip tayo mga minamahal ko. Hallelujah. At mamaya atin mong ipagpag-atin po mga inaantok na diwa. Atin mo munang binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Imelda Bigaong. At mamaya ay sundan po siya na ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y bumabati at paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako'y bumabati rin po sa ating mga beloved na manggagawa na pinangungunahan ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak, naging sa ating mga beloved elders at sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati na isang magandang ating gabi na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pagpapala, biyaya na aming nakamtan magmula na aming natagpuan ang gawain ito, na ang gawain ito na at pinakamamahal na Panginoon Hesus ay grabe magpala
Ang aming buhay noon, napakagulo nang dahil sa bisyo ng aking beloved husband. Siya po ay may bisyo na talamak sa alak na grabe na ang kanyang pag-iinom ng alak. Hindi siya makatulog kung hindi siya umiinom ng alak. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, natagpuan namin ang gawain ito at yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking karamdaman, yan po ay labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati po ako po ay may bukol sa magkabilang breast na dapat po ako po ay operahan dahil grabe na po ang aking karamdaman. May lumalabas na po na nana sa aking breast, lalo na dito sa aking kabilang breast, na napakasakit hanggang sa likod, nararamdaman ko ang sakit. Ang aking mga anak noon, maliliit pa. Hindi ko mahalagaan. May pagkakataon na yung anak kong bunso, hiniwalay po sa akin dahil hindi ko siya maalagaan. Wala na akong magawang trabaho sa bahay. Ngunit nung natagpuan namin ang gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala kaming ginawa kundi dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad at sa kabag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi ako naoperahan, hindi natanggal ang Amen. aking breast. Hallelujah. Ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa, siya po ay may karamdamang allergy. Grabe ang kanyang allergy dahil ang kanyang kamay dikit-dikit na po. Pati yung paa niya, tinubuan pa ng sugat doon sa talampakan na kasing laki po ng gapiso po yung sugat sa talampakan na dahilan na hindi siya makalakad, pati pagsulat sa school, hindi siya makapasok dahil hindi na siya makasulat, di makapag-aral. Nahihiya po sa kanyang mga kaklase dahil sa kanyang karamdaman, ngunit nung nabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Na bunso, grabe rin ang kanyang sakit na hika. Tuwing inaatake po yan, nilalagnat, tapos nangingitim na yung kuko niya at saka bibig niya na hinahabol-habol ang kanyang hininga. Ngunit kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Noong nakaraang linggo po, ako po ay nakaramdam ng sipon, ubo. At nung mga pangatlong araw na po, nagising ako ng madaling araw, nanginginig po ako. Hindi ko alam kung anong pakiramdam yun, mainit, malamig, hindi ko alam, ang lamig-lamig ng paa ko na nanginginig. Ngunit ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay lubusan akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa pag-iingat sa amin, sa pagtatrabaho ng aking mga anak, sa pagpasok sa school ng aking bunso, sa aking beloved husband na grabe ang busy po nila ngayon, nagpapatubig, madaling araw umaalis, gabi ang uwi nila, ngunit andyan ang kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang at ang kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Imelda Bigaong, sa pinagpalang patotoong yan. At hindi po birong karamdaman. Mga minaman ko yung dinanas ng ating mga mahal na kapatid. Yung
cancer of the breast, mga minamahal. At yan po ay isa sa mga talagang nakamamatay na sakit, mga minamahal ko, sa kasalukuyan, sa mga kababaihan. Kaya meron tayong tinatawag na Breast Cancer Society of the Philippines, yung isang organization na talagang tumututok, mga minamahal ko, sa mga nabibiktima, mga minamahal ko, ng karamdamang ganyan. At usually mga minamahal, ang mga simptomas na kakibat ng breast cancer ay yung lump, yung bukol, mga minamahal ko, sa maselang bahagi, amen, ng mga kababaihan. Amen? Amen? At may lumalabas, nagdi-discharge, mga minamahal ko, ng either nana or dugo. At talagang yung nagsiswell, lumalaki yung balikat, mga minamahal. Isa sa mga talagang obvious symptoms, mga minamahal ko, yung sakit na yan. At marami po, mga minamahal ko, na talagang dahil late nang na-detect, hindi po naagapan, amen, ay talagang namamatay. Pero buhay ang ating mga kapatid na isang talagang patutoong matatawag. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, sabi nga niya, mga minamahal ko, talagang siya po'y halos mawala ng pag-asa. Dahil nung na-diagnose siya, mga minamahal ko, ng ganyang karamdaman, maliliit pa yung kanyang mga anak. At talagang gusto niya, mga minamahal ko, na makarecover talaga. Sino bang ayaw, mga minamahal ko? Amen. Pero pinagpalang ating mga kapatid na bago pa man, mga minamahal, lumala yung kanyang karamdaman. Amen? Ay talagang nakita niya ang talagang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, I am the God that healeth thee. Ako ang Diyos na magpapagaling sa iyo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng tulog magsabi ng amen. Mga minamahal ko, magpursige tayo, magsikap tayo, mga minamahal ko, na manatiling gising, mga minamahal ko, para hindi po mawalan ng saysay yung ating pong pagpunta rito. Amen? Nasa overnight worship, mga minamahal ko po tayo, kaya't bagamat hindi maiwasan na talagang kung minsan medyo makaidlip tayo, mga minamahal ko, pero hindi naman po yung tuloy-tuloy na tulog. Otherwise, talagang literal lamang na ating pong inidipat lamang yung ating higaan dito. So, hindi pwede yun. Hindi ka tanggap-tanggap, mga minamahal ko. Tayo po muna tumayo, mga minamahal ko. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal. Ating pong ipagpag, ating po inaantok na diwa. Dahil medyo may kalamigan pang panahon, mga minamahal ko. Kaya medyo talagang mas lalo tayong talagang aantukin. Mga kagwag, hindi po natin ginawa ng paraan. Hallelujah. Sa langit, napakaganda talagang, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talagang, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema, kahit wala ng pera, iba't laging masaya. Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian.
Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, kung sa'y masaya. Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y magpatuloy. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Fernando de Guzman. At siya po'y sundan mamaya na ating beloved sister Riza Briones. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganoon din sa pag-alaala ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa lahat ng pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Brother Bobo Inier, sa kanyang anak, mga minamahal, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa lahat ng kapatiran na narito. Ako'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagkakataon nito upang siya'y luwalhatiin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mula nang ako'y nakakilala sa Kanya, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po rin, sapagkat ako po ay lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak sa Kuto, Masinlog, Sambales, mga minamahal. Mayroon din po kaming reliyon na pinanggalingan, mga minamahal. Ngunit sa aming paglilingkod sa reliyon na yan, mahabang panahon, mga minamahal, ang buhay namin, mga minamahal, wala pong pagbabago at kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. Sa aming buhay, sa aking buhay, mga minamahal, nandun po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Sa aking kabataan, mga minamahal, nandun na po yung pag-iinom ng alak, mga minamahal. At ganoon din sa paggamit ng marijuana, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, isa rin po ako, mga minamahal, na ibinan sa Sambales. Ako'y napunta dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po ang aking mga bisyo na po yun, mahabang panahon na hindi ko po mabago-bago ang aking sarili, mga minamahal. Hanggang ako'y nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. Nandun po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Wala po yung sahod ko po na kinsinas, yung po mauubos ko po lang ng isang araw po yun, mga minamahal. Kaya ang aking buhay noon, mga minamahal, wala pong pagbabago, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal.
may kapatid po ako na nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Siya po, mga minamahal, niyahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer po, mga minamahal. Noong ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, mayroon po ako naramdaman sa aking katawan, mga minamahal, na isang bagay na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng solinsom, mga minamahal, nagpupuri po yung mga kapatid, mga beloved, mga awit, mga minamahal, na sa kalagitnaan po ako, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Napakaraming luha po yun, mga minamahal. Yung po, ang luha po yun, mga minamahal, ay isang kagalakan sa akin, mga minamahal. Nung umagahan po yun, mga minamahal, pinangaral sa pulpito, mga minamahal, ang bautismo, ang pagtanggap sa mahal na Panginoon Jesucristo. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, bautismo sa tubig, sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nandun po yung kagalakan ko po nang ako'y nabautismuhan, mga minamahal. Ako po yung umuwi sa bahay, mga minamahal, nung ako po'y gabi na po yun, ako'y natulog, mga minamahal. Kinabukasan po yun, mga minamahal. Maliwanag na maliwanag po ang aking kaisipan, mga minamahal. Wala po akong problema, mga minamahal. Praise the Lord. Napakasaya ko, mga minamahal. Yung po, ang kainitan kong paglilingkod sa atin, pinakamamahal na Panginoon Hesus, 3 beses po akong dumalo, mga minamahal. Sa loob ng 1 linggo po yun, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yun. Nandun po ang aking kagalakan sa atin, pinakamamahal na Panginoon sa pagpupuri, mga minamahal. Naramdaman ko ang pagmamahal ng Panginoon sa akin, mga minamahal. At ganun din po sa kapwa ko, mga minamahal, nandun po yung kagalakan ko sa kanila pag ako'y nakikipag-usap sa kanila. Kaya ang aking kagalakan, mga minamahal, nandun po sa kapwa, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa atin, pinakamamahal na Panginoon Hesus. May karamdaman din po ako, mga minamahal. Migraine, mga minamahal, sakit sa ulo, mga minamahal. Nung bata pa ako, mga minamahal, taglay ko na rin po ito, mga minamahal. Pag sinusumpong ito, mga minamahal, buwan o taon, mga minamahal, ito po talagang napakasakit talaga, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon Hesus, sapagat ito po rin ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa himala na ginawa muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, year 2019, ako po ay naparito na po dito sa San Carlos, mga minamahal. Galing po ako ng Santa Cruz, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, sumulat sa dako po ng Maynila po, sa opisina namin, mga minamahal. Pinaayos ko po yung retirement ko po, mga minamahal. Kumuha po ako ng certificate of employee, mga minamahal. Yun po, ang sabi sa akin ng kumpanya, mga minamahal, pinadala ko na po yung sulat, pumunta ka na lang sa LBC, mga minamahal. Nung ako'y pumunta po sa LBC, mga minamahal, sapat nadili po yung truck, hintayin mo lang, sabi sa akin, mga minamahal. Nung hihintay ko po mga 1 oras po, dumating na po yung sulat, mga minamahal. Napakaraming sulat po yun, mga minamahal. Nung ako'y kunin ko na po yung sulat, mga minamahal, ang sabi ng nagbibigay ng sulat po, but ang sulat na ito ay nasa harapan ko na, sabi niya, mga minamahal. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa mga mahirap unawain, ngunit totoo po ito, mga minamahal, mga himala na ito, mga minamahal. Ito pa, mga minamahal, na
himala po mga minamahal na ginawa sa atin pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nung ako'y nasa Santa Cruz, pauwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Ang laman po yung 30,000 po, mga minamahal. Sumakay po ako sa tricycle, yung kasamahan ko sa trabaho, papunta po dito sa San Carlos, mga minamahal. Dumaan pa po ako sa bahay nila sapagkat kinuha niya po yung mga gamit niya, mga minamahal. Yung pala, yung wallet ko po, nahulog na po yun, 1 kilometer po. Before, paalis na po kami, mga minamahal. Pinaisip ng mahal na Panginoon, bumili ka, sabi sa akin. Dahil may tindahan po yun, mga minamahal. Nung bibili po ako, kunin ko po yung wallet ko po, mga minamahal. Wala na po, nahulog na po, mga minamahal. Ako'y naglakad po ng mga 50 meters. May bata na sumalubong sa akin. Sa'yo ba ito? Sabi sa akin. Hindi ko po kilala yun, mga minamahal. Yung po binalik sa akin. Yung white na po yun, mga minamahal. Kaya ako Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, may kaso po ako na illegal possession of firearms, minamahal. Noong ako'y nakasuhan, mga minamahal, hindi ko po alam yun. Yung kaso ko po, yung mga minamahal, napunta na pala sa Court of Martial, mga minamahal. Sa Sandigan Bayan, mga minamahal. Yun po yung kaso ko po, yung mga minamahal. Hindi po ako makakuha ng NBI clearance, mga minamahal, sapagkat mayroon po akong kaso, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat kailangan ko po yun, mga minamahal, kasi mag-a-apply po ako ng trabaho, mga minamahal. Yung po, pumunta po ako sa NBI clearance, sa Dagupan po yun, mga minamahal. Negative po yung kaso ko po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nung ako'y baguhan pa, mga minamahal, isa pa itong himala, mga minamahal, kasi wala po akong banal na kasulatan, mga minamahal. Bibili pa ako ng Biblia, sabi ng mahal na Panginoon, tinuturo niya po yung daan na pagbilihan ko po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa dako po ng Dagupan, mga minamahal. Doon po ako itinawid sa bilihan ng banal na kasulatan sa bookstore, mga minamahal. Doon po, talagang pinunta niya po ako doon. Ako po ay nakabili ng banal na kasulatan, mga minamahal. Biblia po ibinigay sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang himala, ngunit mahirap unawain kung isipin mo, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga himala na yan na ginawa sa aking buhay, mga minamahal, mula nang siya aking makilala. Hanggang sa oras pong ito, napasalamatan ko ang aking buhay sa pang-araw-araw, mga minamahal. Aking pisikal na pangangatawan, kalakasan, lungkot. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na ako po ay panghawakan niya, makapagpatuloy, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo ayon sa kanyang kalooban, mga minamahal. Kaya pinipilit ko po ng dumalo ng 3 beses, mga minamahal. Kahit anong kahirapan ng buhay na dumarating sa akin, mga minamahal, nandun po yung pagsusumikap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunguna't panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Salamat sa lahat ng yan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa habag at tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa spiritual. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Salamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan.
Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating mga pinakamamalabay noon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman. Sa inyo pong patutuong yan. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, Kabanatang 34, ang talatay 15, ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. The eyes of the Lord are upon the righteous, and His ears are open unto their cry. So napakaliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan. Kaya nga mga minamahal ko, mula sa mga maliliit hanggang sa mga malalaking pagpapala ay ating pong mapapakinggan mga minamahal sa mga patutunan natin mga minamahal mga kapatiran. At mga minamahal ko, grabe, 30,000 ang laman ng kanyang wallet na nalaglag. Supposedly mga minamahal ko, kapag nakita yan ng mga talagang hindi hinipo ng Panginoon, yung tinatawag na finders keeper, di ba? Atin na, mga minamahal ko, talagang hindi na po isusurrender yan. At nowadays, mga minamahal ko, madalang na talaga yung mga good Samaritan. Amen? Lalo na't mga minamahal, panahon pa rin ng pandemya. Mga minamahal ko, talagang may kahirapan ng buhay. Pero mga minamahal sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na nawawalan ng mga gamit, mga minamahal ko, proven na yan. Mga minamahal ko, na kapag tayo po nanalangin ng husto, na pat hinihipon ng mga Panginoon yung mga nakakapulot ng ating pong mga gamit. Kahit na wallet yan, mga minamahal ko, na merong laman ng pera, malaking halaga po yung 30K, mga minamahal ko, hallelujah. Pero mga minamahal ko, hallelujah, nung naglakad nga ang ating mga nakita niya yung bata na talagang kaagad sinurrender sa kanya yung kanyang nalaglag na wallet. At yung kanya pong kaso, mga minamahal ko, hindi po birong kaso yan, mga minamahal ko, mabigat. In fact, mga minamahal ko, unbailable po yung illegal possession of firearm ngayon. Hindi ka makakapagpiyansa dyan. At kapag mga minamahal nahulihan ka ng illegal na armas, mga minamahal ko, ay talagang magiging bahid mo na yan, record mo na yan. Mga minamahal ko, mahirapan ka talagang makakuha ng NBI clearance. Pero nung ating mga kapatid, mga minamahal ko, dahil siya po ay mag-a-apply sa trabaho at ang kanya pong sinubukang kumuha ng clearance sa NBI, mga minamahal ko, talagang nag-negative, mga minamahal ko, hallelujah. Sino yung nagbura ng kanyang record, kundi ang mahal na Panginoon Jesucristo. Ito'y himalang matatawag kagila-gilalas sa ating pong mga mata. Ang sabi ng ating mo nabasang talata kanina. At mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayo. Kapag nakapunto sa Panginoon, hindi na tayo sasabihan na tayo po'y pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito naman po ang ating beloved Sister Risa Briones at siya po'y sundan mamaya ng ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sinyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat kami po, ang pamilya po namin na isa po sa kinahabagan na makadalo po sa 48th Church Anniversary. Tunay po na nakalulugod po na sa aming kalooban ng espiritual na pagpapalang aming nakamtan. Dahil kami po ay nakadalo, salamat po sa pag-provide ng ating mahal na Panginoon sa pamasahe namin mga minamahal. Papasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati po nung wala pa po kami sa gawain na ito, andyan po na wala pong kapayapaan ng aming buhay, andyan po na ang aking pong beloved husband ay puno po ng bisyo at ang masasamang gawain ng isang may asawa, mga minamahal. Subalit nung siya po ay hindi po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makabalik dito, tunay po na nagkaroon na po ng kapayapaan ng aming buhay at tunay na inalis na po ang kanyang mga bisyo. Kaya labis pong pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati po, hindi ko po nakasanayan ng magsuot ng kasuotang pambabae. Andyan po ako po ay laging nagpapantalon,
sleeveless mga minamahal at nagsha-shorts din ako. Subalit sa patuloy po na pagdaloan dyan po na natuto po ako magsuot na may kabanalang, kaya labis ko po itong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil dati po ako po ay may sakit sa likod na halos every 3 months po ako, pag sinumpong po ako nito, sobrang sakit po talaga at napapaiyak po ako sa sobrang sakit at hindi po ako nakakapasok sa trabaho. Subalit, mula po no ako ay nanambahan dito at patuloy na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay po na inalis na niya po ang aking karamdaman na ito. Kaya labis ko rin po itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok po na aming tahanan at sa pagbibigay niya ng wisdom, courage, and understanding sa aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Natapos na po ang second quarter, mga minamahal, at sa kahabagan po niya, nakapasalam po ang aking mga anak. Kaya labis ko po itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. At Hallelujah. bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Teresa Briones, sa inyo pong patutuong yan. Talaga pong mga minamahal ko, hallelujah, kagalakan para sa atin na maging tayo at ng ating mga anak, mga minamahal ko, yung gamitin sa banal na ubasan natin, pinakamahal pa yun bilang mga awit, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang tayo po ay blessed na matatawag sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ating pong naawitan natin mga pinakamamahal pa yun, matatawag na pribilehyo yung tunay. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko sa pakikinig ng mga patutuo. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Daniel Pereras. At siya po'y sundan ng ating beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamalapis po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa din natin malibot-libot na aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeda family, hallelujah, at sa ating beloved workers, hallelujah, at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal kong kapatiran, magandang hating po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito na pinagkaloob sa inyong abal lingkod upang aking muling mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa ginawang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Bago ko po nakilalang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa ministeryong ito, ako rin po ay nanggaling sa aking kinagis ng relihiyon. Nandyan po mga minamahal, hallelujah, na walang pagbabago ang aking buhay. Napakarami ko rin po mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At ako rin po ay dumadalo sa iba-ibang sikta ng panampalataya. At ganoon din po mga walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil sa isa nating kapatiran na walang sawang mag-share ng kabutihan, ng ginawang kabutihan ng ating pinakamahal pa Jesus sa kanyang buhay. Hallelujah. At ako po ay nakumbinsi niya mga minamahal. At kami po ay dumalo sa may amuranto mga minamahal. Hallelujah. At tinanggap ko po ang aking pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa patuloy kong pagdalo. Hallelujah. Ako po ay binago ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal, ang mga ginawang himala ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Bilang isang retired na sundalo mga minamahal, nung ako po'y nadistino mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato.
Hallelujah, patungo kami mga minamahal noon sa aking destinasyon, mga minamahal. Kami po ay nakakonvoy, mga minamahal. Hallelujah. At may mga escort po kami na 3 tangke, mga minamahal. Habang binabagtas po namin ng kahabaan ng kalsada, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyari, yung pong sinusundan namin, mga minamahal, na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At sa laki ng gulong ng aming sasakyan, halos kasing taas ko, mga minamahal, napakalaki yung mga minamahal. Yung po ay naubos, mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Dahil 2 po kami nakatayo, mga minamahal, sa may likod ng driver, mga minamahal, sa may 6'5". Hallelujah. Sa kanya, sa pagtama niya sa aking dibdib, mga minamahal, sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, hallelujah, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin. Hallelujah. Subalit, dahil nabigla po ako, mga minamahal, hindi pa ako nakaimik, mga minamahal, at pinapakiramdaman ko aking sarili kung ako ay may hilo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, wala man yata, sabi ko, kaya dahan-dahan kung kinapang aking dibdib, purihin ang ating pinakaunang Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, yung shrapnel na yon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakaunang Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ang ating pinakaunang Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling nagkagulo sa may Hulusulo, mga minamahal, at binalik po kami doon, mga minamahal. Hallelujah, napasama po ako sa pinaka-assaulting team, mga minamahal, pinaka-main effort na platoon. Pinasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal, hallelujah, ay napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal, na hinanda ng mga Abu Sayyaf. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinaka-point, mga minamahal. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Sabi ko, hallelujah. At pinuntan ko aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Hallelujah. Pag magpatuloy tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, hallelujah. Kaya sabi niya, dahan-dahan lang, pasukin natin. Hallelujah. Kaya muli akong bumalik sa harapan, mga minamahal. At sabi ko sa aking kasama, Sarge, sabi niyo, dahan-dahan lang, pasukin natin. Hallelujah. Kaya habang pinapasok namin, mga minamahal, yung kampo ng mga rebelde, mga minamahal, nung nakakalahati na kami, mga minamahal, dahil isang platon lang kami, mga minamahal, ay pinahinto ko muli at binalikan ko ang aking opisyal. Hallelujah. Dahil nag-aalala po ako, mga minamahal, baka makapasok kami lahat, makukulong kami, maraming mamatay sa amin. Kaya binalikan ko ang aking opisyal. Sabi ko, sir, hallelujah, nakakalahati na kami, nakakalahati na pumasok sa atin. Pag makapasok pa kayo lahat, makukulong na tayo, hindi na tayo makakalabas, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi ko, sir, putukan lang namin isang beses. Hallelujah, kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya ako'y bumalik sa harapan. At sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Hallelujah, kaya pinutukan niya, mga minamahal, yung hallelujah, yung pinakaunahan, mga minamahal. Hallelujah, nakahanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal. Sinagot nila kami, mga minamahal, ng libu-libong putok, mga minamahal. Kaya nagkaroon ng grabing labanan. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203, grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipang layo, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Ramdam na ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Hallelujah. At puri ng ating pinakaunang Jesus, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ko muli ang ating pinakaunang Jesus. Hallelujah. Dahil nung nadistino na ako sa may Malacanang, mga minamahal, nagkaroon po ng kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Ay nagkaroon po ng zona ang ating Presidente Rodrigo Duterte noon, mga minamahal. Hallelujah. Dahil laganap po yung COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ay sa seguridad ng Pangulo, ay kaming lahat nakasama sa event na yon ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kaming na swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay
talagang napakarami kaagad ang nag-positive mula sa mga empleyado, mga minamahal ng sa Malacanang at ganun din sa aming mga sundalo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ng mga nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, doon sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal, at malit lang aming barracks. Mahigit 20 ang nag-positive, mga minamahal. Kaya yung virus, mga minamahal, paikot-ikot lang. Hallelujah. Kaya hallelujah, ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakaulupang Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako po ay nagtiwala sa ating pinakaulupang Jesus. Hallelujah. Kaya hallelujah, nung dumating yung araw na yun, mga minamahal, na iswab test kami, mga minamahal, umaga yun, mga minamahal. Hallelujah, pagkatapos ng aming swab test, nung bandang hapon na, mga minamahal, ay hallelujah, ay inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, hallelujah, at sumabay na rin ng ubo, mga minamahal, sumakit ang aking likod, mga minamahal, nawala ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, nasa akin lahat, yung mga sintomas ng COVID, hallelujah, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus, 2 beses ako nagpupuri, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus. Kaya ganoon ang aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakaulupang Jesus, 3 beses sa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, hallelujah, lahat ng sintomas ng COVID na sa akin, hallelujah, hindi ko sasabihin ito sa aking official. Sabi ko, hallelujah, alam ko na hindi mo ko pababayaan. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Yung mga iba na kasama ko, mga minamahal, na ganon din ang naramdaman, ay talagang isinabi nila sa aming opisyal, mga minamahal, automatic, mayroon sila, quarantine sila, may mga gamot, hallelujah. Kaya, subalit, hallelujah, ako'y nagtiwala sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Ako'y nagpuri 3 beses, mga minamahal, sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Sabi ko, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Hallelujah, hanggang sa muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na iswab test kami ng pangatlo dahil sa dami ng nag-positive pa sa amin. Hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, may pangatlo pa na kami na swab test. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test ng 3 beses, ay tinanggal ng ating pinakaulupang Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi mo, Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Subalit, may mga naiwan pa, wala pa akong pangamoy at panglasa. May ubo pa ako. Hallelujah. Malapit na kami swab test. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test kami, mga minamahal, may mga nararamdaman pa ako, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Iswab test na kami. Hallelujah. Hanggang sa natapos ang aming swab test, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At mga ilang araw, mga minamahal, mga result na lumabas sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Marami pa rin nag-positive. Subalit yung abang lingkod, wala pang result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa may mga lobas na nag-positive pa, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pang-4, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, may pang-4 na naman kami na swab test. Unang swab test namin, pangalawa, pangatlo, wala pa akong result. Sana po itong pang-4 na ito, hallelujah, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakaulupang Jesus, 3 beses, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, malapit na kami swab test. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test ng pang-4, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakaulupang Jesus, hallelujah, ang aking ubo, mga minamahal, binalik ng ating pinakaulupang Jesus. Hallelujah, ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah, kaya sabi ko, Panginoon, maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah, binalik mo ang aking pangamoy at panglasa, tinanggal mo lahat. Yung mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya, hallelujah, hindi na ako natatakot sa pang-4 na swab test na yan. Pinagaling mo na ako, sabi ko sa ating pinakaulupang Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hanggang sa dumating yung time na iswab test nila kami, mga minamahal. Hallelujah. Hindi alam ng aking mga kasama, mga minamahal, na grabing
tuwang-tuwa ako mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah, magaling na ako. Wala na akong COVID. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos naming iswab test mga minamahal na pang-apat, hallelujah, mga ilang araw, habang hinihintay namin ng mga result, mga minamahal, ay pinunta na ako aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin, sabi niya sa akin, hallelujah, ikaw, sabi ko, tingnan natin, dahil naalala ko mga minamahal, nung sinoptis kami na pangatlong mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID, wala pa akong pangamoy, panglasa, kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan, mga minamahal, may marking na pula, mga minamahal. Nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19, yung pangatlong swab test namin, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, hallelujah, lahat ng mga nag-positive ng pangatlong beses, dito kayo, separate kayo at ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makawarantin doon, hallelujah, sana po. Lumabas na yung pang-apat na swab test dahil yung pang-apat, magaling na ako doon, hallelujah. Negative na ako doon, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, ay pinunta na ako kagad na aking kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung swab test ko. Sabi niya, ganun ba, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, hallelujah. Sabi niya, Sir, positive pa rin ako. Sabi niya, hallelujah, parehas tayo, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa panalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas na rin aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakawal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, hallelujah, ay nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakawal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakawal pa Jesus sa aking COVID-19, hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, sa paggabay niya sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah, sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pinakawal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo na talagang tunay na talagang ang favor ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nandyan lamang, mga minamahal, ang ating beloved kapatid na talagang siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos at alam natin na talagang maraming kababayan natin ang talagang hindi nakaligtas, talagang sila ay binawian ng buhay dahil sa COVID-19 na yan. Ngunit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang naranasan niya ang sintomas ng COVID-19 at talagang yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, ay kanyang in-exercise, mga minamahal, na talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Ano yung kanyang ginawa? Siya ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang lahat ng mga bagay na yon talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos at maging sa buhay ng bawat isa sa atin na talagang yung ating pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam ng Diyos ang ating pangangailangan, mga minamahal, na talagang buhay at mabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating buhay, bakit tayo nagtiyatiyaga, bakit tayo nandito nga nagpupuyat, mga minamahal, dahil ito ay napakahalaga po sa ating buhay. Amen. Na
sa ating pagdadaga sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal. Talagang ito ay napakahalaga mga minamahal dahil sa pagdating ng mga pagsubok, pagdating ng mga karamdaman na yan, talagang mayroon tayong maaasahan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam ng Diyos yung ating pagtitiis, alam ng ating dakilang Diyos ang endurance ng bawat isa sa atin. At ating nakita kung paano pinag-ingatan ang ating beloved kapatid na sa kanyang trabaho bilang sundalo, mga minamahal, na talagang hindi biro yung kanyang dinanas na talagang nasabugan siya ng tinatawag na grenade launcher at nandyan yung landmine na talagang yung mga landmine na yan na pag ikaw ay tinamaan ng shrapnel, mga minamahal, ay talagang yung katawan ay talagang tatagos yung mga shrapnel na yan. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay patuloy na talagang nag-ingat sa Kanya. Amen. Dahil ang ating beloved kapatid talagang siya ay nagtiyaga sa kanyang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang madaling araw sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa ating overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating mga live webcast viewers, saan mga dako kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay talagang manatiling talagang gising ang ating diwa at patuloy na pakinggan ang mga himala, ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos na talagang napakahalaga yung ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jamil Milan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa inyong mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, at sa inyo rin pong mga beloved live webcast viewers. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong kanyang pinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko po ang kanyang dakilang ginawa sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maluwalhati niya po kaming pinarating dito sa kanyang banal sambahan. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nung panahon din po ng pandemya, andyan po nakaramdam din po ako ng sintomas nito. Andyan po na nagkaroon din po ako ng trangkaso. Sumakit din po ang aking lalamunan. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangunat panalangin po nating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida, unti-unti po ako pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa pag-iingat niya po sa
aming pag-aaral. Andiyan po na binibigyan niyo po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na pinaprovide niya po ang aming mga pangangailangan. Andiyan po na hindi po namin hinihiling, ngunit binibigay niya po. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga pagpapalang material, pisikal, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal ay sabay-sabay na pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jamila Milana. Tunay mga minamahal na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang hindi tayo pinapabayaan sa ating buhay, sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Amen. Dahil alam ng Diyos ang ating pangangailangan at sa ating buhay ay talagang marami tayong pangangailangan mga minamahal, ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang tapat mga minamahal dahil ang kanyang pangako ay nariyan lagi ang kanyang pangako. Ang gagawin lang natin mga minamahal ay yung pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal talaga ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid mga minamahal na bagamat talagang malayo yung kanilang lugar, ngunit sila ay patuloy na talagang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos ay yan ay talagang napakahalagang bagay na talagang yan ang favor ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at upang ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag. Masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi magsasawa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, kasalanan ay nilinis, bagong buhay binihis.
pagpapala, pagkat kami naniwala. Salita mo aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, puri, hindi kami mapapagod. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating pagpupuri talagang nariyan ang ating kagalakan. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Pedro Rosario at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ba'y nagpapabot ng dabiling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lisa Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family at ganoon din po sa inyong mga pastoral workers sa nasiwa po ng ating at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal ng Jesus at tunay po nung araw na hindi pa po kami na nakakilala sa mahal ng Diyos ay marami kaming mayroon akong bisyong hindi kaya sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, aming pong masumpungan ang gawain pong ito sa pamagitan po lamang ng panonood po ng TV. Hallelujah. Ang aking may bahay, siya po ang unang nakasumpong sa gawain po natin sa television. Hallelujah. At tama-tama po noon nangangaral po ng ibang ating minamahal na Pastor Star Dalvin sa kanya pong pangangaral ng ibang tiyang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tunay po. Ang Paulos tayo talagang ibang-iba po. Hallelujah. Sa kanya pong pangaral at may poriba at obediensya. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon. Magmula po noon na kami po'y nagayak na magsimba sa nagboralang hingisyon. Ngunit sa amin pong paglilakad dahil po malapit lang po sa kami sa bayan. Hallelujah. Lapad po kami sa ating pong gawain dyan sa may Lokban. Hallelujah. Tama-tama po, nag-aawito po ng joyful, pagkatapos ng joyful solemn. Hallelujah. Hindi ko rin po namalaya na ako'y sabay sa ating pag-aawitan ng joyful. Hallelujah. At pagkatapos po ng gawain, hallelujah, muli, napitan ng isang brother ang duty ko kaudani, hallelujah, na kung gabi po'y magpabautismo, tunay po, wala po kaming alilangan na tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamalayang Panginoon Jesus. At pagkaahon ko sa tubig talagang andyan po ang kaginohaan po sa aking buhay. Nagkaroon po ako ng hallelujah, sa pangalan ni sa tulad ng Jesus, hallelujah, tunay po. Sa patuloy namin pagdalo ng tagtulbay sa buong isang linggo, hallelujah, ay aking pong bisyo at maging sa karamdaman, tunay po, ako po'y binago at pinagaling ng mahal pang Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus
sa lahat ng ginawa sa aming buhay, magmulong ang aking makilala, hallelujah, ang mahal na Panginoong Isus. Tunay po, ang mahal na Panginoon sa ito, napakabait po ang mahal na Panginoong Isus, hallelujah. Amen. Andiyan po ang pag hindi mo makakalimutan ang maling Diyos, talagang hindi ka rin po niya makakalimutan sa lahat ng bagay. Hallelujah. Ang aking physical na pangangatawan po ngayon, hallelujah, dahil po nagkakaedad na po tayo, hallelujah. Itong susunod na linggo, namadadagdagan po na naman po ay ang aking edad, hallelujah. Kaya yun na po ang aking pinasalamatan sa mahal na Panginoon Isus, hallelujah, na ako po'y pinapalakas ng mahal na Panginoon Isus sa aking pagde-drive po ng aking tricycle na yan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa kanya, mahal na Panginoon Isus, sa kanya pong pag-iingat po sa akin, hallelujah, maging sa aking sambahayan, hallelujah. Andyan po ang pag-iingat na mahal pang Isus. Tunay po ang aking nag-iisang apo na yan, hallelujah, ay pinagkalooban po kami ng isang apo, hallelujah, na talagang andyan po ang katalinuhan niya, kanya pong pag-aaral, hallelujah. At lagi po ng mahal na Panginoon, talagang iniingatan po siya, hallelujah, sa kanyang pagpasok sa eskwela, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Isus, hallelujah. Maging sa aking mga anak na yan, nung maliliit pa po yan, talagang sakitin po sila, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon Isus. Dahil po sa ngayon, malalaki pa na po yan, may kanya-kanya nilang trabaho, hallelujah. Andyan po ang pag-iingat na mahal na Panginoon Isus. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Isus. Hanggang sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob na sa amin, hallelujah, magmula sa financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Pedro Rosario na ang kanyang pinagpalang patuto mga minamahal ay talagang buhay na buhay mga minamahal. Bakit? Mga minamahal, kung ating titingnan sa ating beloved tatay, mga minamahal talagang sa kanyang buhay ay taglay-taglay pa rin niya ang kalakasan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Na kung ating tingnan yung panahon na nung time na sila ay talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos, yung ating banal na gawain ay nung nandun pa sa lugar ng Lukban, mga minamahal, na hanggang ngayon ay talagang nandyan ang kanyang kalakasan, talagang patuloy na pinagpapala ng ating dakilang Diyos at hanggang ngayon ay nandito pa rin na talagang tuloy-tuloy na dumadalo mga minamahal at naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dahil kung nung time na talagang napakinggan niya ang salita ng ating dakilang Diyos, yung binhi, yung salita ng ating dakilang Diyos ay yung mga salitang yan, yung mga binhi na yan, mga minamahal, ay talagang nailagay niya sa kanyang puso. Amen. At hindi binaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos, kaya't hanggang sa ngayon ay patuloy na dumadalo at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na alam natin na sa kanyang buhay at maging sa ating buhay na talagang tayo, bawat isa sa atin, tayo ay nakikibakas sa ating
buhay. Maraming problema, maraming trials na talagang ating nararanasan. Ngunit ang ating dakilang Diyos, talagang lagi tayong nire-remind ang bawat isa na napakahalaga na ang salita ng ating dakilang Diyos. Ito'y mailagay sa ating puso upang tayo ay talagang nandito, talagang nagkikita-kita, na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yung mga binhi na yan, yung mga salitang yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yan ang talagang magbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Ano ang encouragement ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na tayo ay talagang manatiling malakas sa pananampalataya? Ang sabi nga, be strong. Amen. Upang tayo, ikaw, ako, tayong lahat ay patuloy na nandito nananatili na nakatayo na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Nagdobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus year 1994 po mga minamahal. Dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Tunay po mga minamahal, noon po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin tong gawain. Ito po mga minamahal. Bagamat nandyan na ako po'y sineshare na po, ngunit ito po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal. At nandyan na dumating ang panahon po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po ay tinubuan ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal ang kanyang natamo po mga minamahal. Andyan na lahat ng mga itinuro po sa akin na upang mga gumaling lamang po ng aking anak. Ito po ay ginawa ko po mga minamahal, ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa isang araw mga minamahal na naalala ko po yung nag-share po sa akin. Talagang tunay nga na nandiyan na sinubukan ko po ang sumama araw po ng linggo noon mga minamahal. Dito po sa dako po ng Marikina po mga minamahal ang banal na gawain. Tunay po mga minamahal na nandiyan na sa pagdalo ko po mga minamahal. Nandiyan yung mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal na sarit-saring mga patotoo po mga minamahal na talagang namamangha po ako sapagkat maging ang cancer po mga minamahal dito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at maging ang kitong po mga minamahal nandiyan na nung sila po ay tumanggap at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Sila po pinagagaling. Hallelujah, praise God. At ako rin po mga minamahal, nagkaroon po ako na nandiyan na ako rin po mga minamahal ay nagkaroon ako ng pananampalataya. Tunay nga na pagkatapos ng gawain po mga minamahal nung tinanong po mga minamahal kung sino po yung mga magpapabautismo po mga minamahal. At ako po ay nagtaas ng aking kamay at ako po ay
tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nandyan po mga minamahal na tuloy-tuloy po akong dumadalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Estrada Almeda. Alam niyo po, wala pa pong 1 buwan sa aking pagdalo. Nandiyan na, napansin ko na lang po ang aking sugat, yung manggalis ng aking beloved kong anak. Ito po ay nilinis at pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Nandiyan din Hallelujah. po mga minamahal na dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga po. Sa patuloy ko pong pagdalo po, ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, na maging ang mga pag-uugali kong hindi kaayaya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Nandyan din po mga minamahal na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandyan na ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandyan din po mga minamahal na, nito lamang po mga minamahal na nung December 29 po mga minamahal, nung nandiyan na nalagyan na po ng sidecar po yung aming motor po mga minamahal. Yung aking beloved husband po mga minamahal, nag-aral po siyang mag-drive po mga minamahal. Ngunit nung kailan po medyo marunong na po mga minamahal, nasugatan po siya mga minamahal sa paa po mga minamahal. At talagang ito po ay malaki po mga minamahal sapagkat ito po ay nalapnos po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung mga pagkakataon na yun po talagang umabot na po mga minamahal na halos 1 buwan ng mahigit po mga minamahal at hindi pa rin gumagaling po ang kanyang sugat po. Nandyan po mga minamahal na nag-alala na rin po ako mga minamahal sapagkat nung nakaraang taon po mga minamahal, 2022 po mga minamahal na March po yun mga minamahal na siya po mga minamahal ay tumaas po yung kanyang blood sugar po mga minamahal. Ngunit ansan din po mga minamahal nung siya po ay nag-ayuno po mga minamahal ng 2 meals sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus ay bumaba po yung kanyang blood sugar po mga minamahal at maging yung kanyang sugat dahil nagkaroon din po siya ng sugat na maliit po mga minamahal sa kanyang daliri ay ito rin po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the At Lord. alam niyo mga minamahal, nito po mga minamahal, nagkaroon po siya ng malaking sugat po mga minamahal. Inisip ko po mga minamahal na baka umano na naman po yung tumaas na naman ang kanyang blood sugar po mga minamahal sapagkat inabot na po ng 1 buwan, mahigit na po mga minamahal. Nagpa-back up prayer na rin po ako dito po mga minamahal at talagang sinamahan ko na rin po ng pag-aayuno. Palagi po akong nag-stay in po rito. Nandyan din po yung aking beloved husband na tuwing linggo rin nag-aayuno rin po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na ansan pa po yung mga minamahal, yung parang nagtutubig po yung kanyang sugat po mga minamahal. Alam niyo po, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nito po mga minamahal na pumunta po tayo sa dako po ng Manila po mga minamahal, itong anniversary 48-year church anniversary po mga minamahal. Dapat po mga minamahal, hindi po ako makakasama noon po mga minamahal, ngunit talagang napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat nanalangin po ako mga minamahal na kung may mag-provide ng pamasahe ko po mga minamahal ay makakapunta po ako mga minamahal at tunay nga na nansan po mga minamahal na nakasama nga po ako sapagkat may nag-provide ng pamasahe ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung bago po ako umalis dito po mga minamahal, at patungo ng sa Luneta po mga minamahal, sabi ko po sa ating pinakamamahal ng Panginoon sapagkat ako lamang po ang nakasama po mga minamahal, hindi po nakasama ang aking beloved husband at ang aking anak. Nung sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pag uwi ko ng bahay, manggaling sa anniversary church, sabi ko, makita ko lang po ang aking beloved husband, yung kanyang sugat ay matuyo na mahal na Panginoon, sabi ko, ipagkaloob niyo po ito sa kanya para, kasi nahahabag na po ako, talagang nakikita ko po mga minamahal, kasi alam niyo, bilang
tao po mga minamahal, kahit na hindi po ako, nakikita ko po sa kanya po mga minamahal sapagkat namamagana rin po yung kanyang paa. At talagang kumikirot po ito mga minamahal. Tunay nga na ako pinanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Yesus. that's right. Pagkat po, pag-uwi ko po dito po, nung napansin ko po mga minamahal, dati-dati po mga minamahal ay talagang nagtutubig po ito na hindi talaga matuyo-tuyo po mga minamahal. Nung napansin ko po mga minamahal, talagang sabi ko, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, talagang nandyan na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, unti-unti na pong pinatuyo ng mahal na Panginoong Yesus. At alam Praise niyo the mga Lord, minamahal, hallelujah. ang himala pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nito lang po mga minamahal, nung linggo po mga minamahal, nagtaka na lang po ako mga minamahal sapagkat nasa patusan na pa niya yung kanyang paa noon po mga minamahal, halos isang buwan po mga minamahal, nakatsinelas lamang po mga minamahal sapagkat hindi niya nga po yan masuotan ng sapatos dahil nga po mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal ay magagasgas at talaga nandyan na namamaga pa po ito mga minamahal. Ngunit alam niyo talagang grabe po ang aking pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, bawat panalangin po natin, bawat hiling po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan po ang katugunan po mga minamahal sapagkat po mga minamahal ngayon po talagang naghihilom na po ang kanyang sugat po sa kanyang paa po mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, Na hallelujah. tunay talagang walang imposible po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ano man ang ating mga hilingin sa Kanya po, talaga nandyan ang ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal na maalala ko rin po mga minamahal nung ako po mga minamahal yung nakunan po ako mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal. Isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po ako mga minamahal na talagang hirap po mga minamahal sapagkat naramdaman ko po yung grabing panghihina ko na po mga minamahal. Ngunit talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na wala po talagang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Napangapat po mami naman. Nandiyan na po mami naman, nakakaiba na yung aking nararamdaman. Ngunit yan ay itiniwala ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal na yung pitos po mga minamahal, ay bulok na po ito sa aking sinapupunan. Alang ginawa ko lang po mga minamahal, manalangin at magpuri, manampalataya, hallelujah. Dumalo po sa banal na gawain. At tunay nga po mga minamahal, na hallelujah, sa kahabagan ng mahal na Jesus. Sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Weldis Radalmeda, alam niyo po yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Hindi po ako nagparaspa, hindi po ako nagpa-doktor. Talagang ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen, praise the Lord. Kaya po kabuti ito pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung aking anak din po mga minamahal na bunso. Yan din po yung nakuryente po, mami na mahal. Talaga, wala kami sa mahal na Panginoon. Baka yung anak ko na yan talagang nalitson na po yan. Ngunit napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat tinuruan po tayo na pag nasa kagipitan, sambitin lang po ang katagang hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Yan lang po yung sinambit ko mga minamahal dahil talagang tunay nga na talagang nangingisay na po ang aking anak. Ngunit talagang tunay na ang Diyos po ay mapaghimala. Talagang nandiyan po na niligtas po kami na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakaraming mga himala, hallelujah, na pinakita sa amin na hindi pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi na po mabilang sa aking mga daliri. Kaya, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyayang yan, sa mga himalang yan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
hanggang sa mga oras na po ito. Hallelujah. Sa kahabangan po ng ating pinakamamalapan ni Jesus, ako pinagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapan sa lahat ng mga biyaya, pagpapala, mula sa financial, material, physical, lalo rin ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang yun po yung sinasabi. Mga minamahal na tears of joy. Amen. Dahil ang ating beloved kapatid talagang tinugon ng ating dakilang Diyos ang kanyang panalangin, mga minamahal na ang kanyang beloved husband na talagang yung kanyang karamdaman na talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! At tunay mga minamahal na ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal pagdating sa mga ating mga karamdaman, ano ang sinabi ng pangako ng ating pinakamamahal na Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi sa aklat ng Jeremiah chapter 17 verse 14, ang sabi mga minamahal dito na Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for Thou art my praise. Iyong pagalingin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako sapagkat ikaw ang aking kapurihan. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. He is our great physician. Amen. Siya ang magpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Kung ating titingnan sa ating beloved kapatid na talagang sa kanyang panalangin, sa kanyang beloved husband na talagang gumaling, mga minamahal, ito ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa kanilang dalawa bilang mag-asawa, mga minamahal, nandyan ang yung tinatawag na unity. Amen. Na once na sa isang mag-asawa, mga minamahal, pag nandyan ang yung kanilang samahan na sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, may tinatawag na unity. Sigurado mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos ay tutugunin ang mga panalangin. Amen. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yan ang patuloy na ating pinanghahawakan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Villarus at sundan siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At aking ipinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildis Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lynn Almeda sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na panunod sa mapagpalang madaling araw sa ating lahat. Kung ang oras sa inyo mga minamahal, aking pinapabot na aking pagbati at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na panunod unang-una sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother
na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Ang ating pinakamamahal ay hindi nalalayo sa Kanya. Mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos dahil itong nakaraan lamang, kung inyong mabalitaan, ay meron nakakalungkot man na bagay dahil meron naman tayong isang kababayan na talagang sa kasamang palad ay nasawi, mga minamahal, sa kanyang pakikipagsapalaran doon sa Kuwait. Mga minamahal, talagang sa nakakalungkot man na bagay. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay na tayo ay naglilingkod sa totoong Diyos sa buhay, mga minamahal. Amen. Dahil yung aking beloved mother sa kanyang pagpunta doon sa Kuwait upang magtrabaho, mga minamahal, siya ay binigyan ng amo na sa sobrang bait ay ni isang beses na siya ay saktan o pagsalitaan ng anumang masasakit na salita ay hindi pa niya nararanasan. Ganun kabait ang amo na ibinigay ng ating pinakamamahal sa aking beloved mother. Pinapasalamatan namin yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganoon din, pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos sa pag-provide sa aming pangailangan sa araw-araw. Sa mga nagdaraan na araw ay hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal sa pag-provide sa pangangailangan namin, at ganoon din sa katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na aming nagagamit sa pag-aaral sa punaki mga kapatid na riyan at paggabay na ating pinakamamahal at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na dahil bagaman hindi man karapat dapat ay sa kanya dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit kayong lahat ng kapurihan, pagdakil, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villaros sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang ang kanyang beloved mother ay talagang yung kanyang employer ay binagyan ng employer na napakabait. Amen. Dahil sa kanilang pamilya talagang may naglilingkod. Iyan ang pabor ng ating dakilang Diyos kung tayo ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titignan sa bansang Middle East, mga minamahal, na talagang madalang kang makakita ng employer na talagang mabait. Amen. At sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, talagang nagbibigay ng mabait na employer sa kanyang mga anak. At kung ating nabalitaan yung nangyari ng ginawa doon sa ating kababayan na talagang nakakaawa, mga minamahal, na siya ay ginahasa at sinagasaan at itinapon sa disyerto at talagang sinunog pa. At yan ang napakasakit sa ating mga kapwa OFW, mga minamahal, kapwa Pilipino, na talagang kawawa talaga. Kaya talagang tayo ay patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos upang tayo ay patuloy na gabayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Itong lahat ay umawit, mga minamahal, at tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking buhay may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mahangan niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan,
doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanpaman, si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, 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 buhay kailanpaman, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang gising na gising ang diwa ng bawat isa mga minamahal dahil ang sabi nga na sa ating pagpupuyat mga minamahal, talagang nandyan yung ating pagtitiis mga minamahal na talagang taglayin natin ang kagalakan na nanggagaling sa ating mga puso. Amen. Dahil kung sa ating buhay walang kagalakan mga minamahal, na hindi natin maranasan ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na yan po yung tinatawag na sa ating pagpupuyat, mayroon tayong extreme sacrifice na tinatawag mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayong lahat ay tumayo mga minamahal at tayo samahan natin ang ating mga beloved adult choir sa kanilang paboring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ka. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved adults choir. Tunay na talagang ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na pag ating naranasan, naramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, talagang taglay natin ang kagalakan at tagumpay sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ay binibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga dinalilimutan aral turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, pinangunahan natin beloved Angel Kutser. Sila na nag-isang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y napupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talaga.
kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-dati rin po, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talaga nilipat-lipat po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa ministeryong ito. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil siya na lamang po ang inaasahan namin sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Pag yan may karamdaman kami, talagang napupuri, nagsisisi, inilelehans po namin ng aming sarili. Pinapagaling po kami ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, yung isa kong anak, yung kasama kong dumadalo, linggo na lamang pong dumadalo. Nag-apply na naman po sa CSI, talagang nandyan po. Hallelujah, binigyan na naman po ng pagkakataon upang makapagtrabaho siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumaas po yung rangko niya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay niya ng kalakasan sa aming buong sambahayan. Nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalusugan at pinagkakaroon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Kaya ang mahal na Panginoong Hesus nang nag-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Amen. Galbis po sa ating beloved si Rabelina Rosario sa pinagpalang at buhay na patutong yan. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, amen, ating mga pinapakabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang harin mga hari Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeida family, ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, ating pong beloved pastoral worker, at sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming at sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal ng mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Pinoy Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Pinoy Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At kindly lamang po mga minamahal. Amen. Kung tayo po, huwag po tayong magalit mga minamahal. Reminder lamang po, kapag tayo po mga minamahal ay magpapatuto,
talagang laksan po natin yung ating mga boses, mga minamahal. Amen. Pinigyan tayo ng pagkakataon, mga minamahal, ipahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kailangan mga minamahal, malinaw po, mga minamahal. Amen. Maging pagpapala po sa mga makakarinig po, mga minamahal. Amen. Wag pong ikasasama ng loob, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamama na Jesus, mga minamahal. Sa nais pong mag-alay po, mga minamahal, ng mga papuring awitin. Amen. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalists. Amen. At handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Ang pinamataas na papupuri, pagluwati, patikya ay sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ang pinapapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, ganin din po sa mga di malimutang aral turo ng Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganin din po sa buong Beloved Family, Beloved Elders, Beloved Pastoral Workers, sa inyong paminamahal na kapatiran. Ako po'y napapabot ng isang pagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil nabigyan muli na ako ng pagkakataon upang ipayag ginawang kapatid sa akin po. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Way back year, March 21, ako pinagkaroon ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nandiyan po na nanghilaw ng hinab pong minamahal. Yan po na-decision po ako na pumunta sa Manghilo upang patignan po yung aking likod ko kung may pila ba o wala. Diyan po na pagkatapos po ng Pangilo, minamahal diyan po na may pilay po yung aking likod. Wala pa rin pong kagalingan. Diyan pa rin po yung lag na minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalon. Diyan po na minamahal. Ayun po minamahal. Bumalik po ako ng April 4, 2021. December po yan. Nandiyan po na pinagsisinapot po sa ating pagmamahal pang Jesus. After preaching in Leons, yung aking trangkaso na 10 days, saan pong pinagaling ng pinakamamahal pang Jesus. At ako din po ay napabustismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Na yung aking pilay po sa aking likod na nandun pong pinalagaling ng pinakamamahal pang Jesus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako pinapagpuloy na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Niya po na patuloy niya pinupuprovide ang aming pangailangan na araw-araw, pagpuprovide ng aming knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aral. Niya po na lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Dahil hindi kami pinabayaan na ganito sa aking pag-aaral. Niya po na lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus na pagkaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kaya nga dito lang po ang lanang kapuriang pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mamamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother John Carlo Rosario at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, nagkaroon po siya ng trangkaso, mamamahal. Amen. At siya po ay pumunta sa doktor, mamamahal. Amen. Balit, sabi nga po niya ang ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi halos gumagaling yung kanyang trangkaso, mga minamahal. Amen? Balit, nang siya po, mga minamahal, ay dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sa unang dalangin po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, yung kanyang trangkaso po, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang trangkaso, mga minamahal, hindi rin po yan basta-bastang sakit, mga minamahal, amen. Yung iba, sa natrangkaso, mga minamahal, amen, napabayaan,
kanila pong ikinasawi, mga minamahal, men. Kanilang ikinamatay yung trangkaso, mga minamahal, men. Kaya mga minamahal, tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat narito po tayo sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kahit wala tayong mga pera, mga minamahal, amen. Kahit wala tayong mga halos walang makain, walang masakyan, subalit yung kalakasan, mga minamahal, na pinagkakaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung tayo po, mga minamahal, ay nagkakasakit, mga minamahal, amen, meron tayong Diyos na matatawagan. Amen. At kapag tayo po ay nagsisi, nagpakumaba sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung kagalingan na ating pong hinihiling sa ating dakilang Diyos, Kanya pong ipinagkakaloob. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Medyo talagang malamig ang panahon, mga minamahal, at talagang masarap matulog. Amen. Subalit tayo po, mga minamahal, ay narito po sa gawain ng ating dakilang Diyos upang hindi po matulog, mga minamahal. Pwede pong umudlip-udlip. Subalit yung talagang tulog po, mga minamahal, ay iwasan po natin, mga minamahal. Amen. Mababaliwala po yung ating pong pagparito, mga minamahal. Amen. Tayo po muna umawit, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds back in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what irreplaceable comfort I enjoy. When God's children get together and sing praises to that King, this feeling I just couldn't trade for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. When God's children get together, it's so good just being here again. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him.
has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about. Oh, I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love it never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. Amen. Hallelujah. Falling head over heels in love with Him. Oh, He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep flowing, going in me. Wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, praising and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestowed upon my life in my home, oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. Praising and praising, sing my King. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in Thee. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay magsikap talaga, mga minamahal, na hindi po tayo talaga makatulog, mga minamahal. Amen. Natural po tayo po ay makailip dahil nga po pagod tayo sa maghapong trabaho. Subalit, mga minamahal, alalahanin po natin, ito po ang dakilang araw para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay naririto upang magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa Kanyang kabutihan, mga minamahal. Yung ginawa sa atin, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, mga minamahal, binuo ating wasak na tahanan, binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating pong mga puso. Ano ang ating maigaganti sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen. Ito po ba ang ating igaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Ating pong tulugan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, alalahanin po natin, mga minamahal, amen, ang kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Loretta Bacani, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen, at sundan po ng ating pong beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagtatakila para lamang sa Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord.
Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, ang iniwan turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Armeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, at sa kanyang anak na Sister Divine Nir, beloved Almeda children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang umaga na po sa inyo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minama. May insomnia po ako, high blood, diabetes, mataas pa ang kolesterol ang pangangatawan ko. Lagi po ako sa doktor, albularyo, wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun po, nakatulog po ako. Nagising po na po ako, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko sa salamin po. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya Praise the Lord. pinagsasalamatan ko po Hallelujah. sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang kagalingan po sa akin. Kaya ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. Amen. Praise the Lord. Pagpapalang financial, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa kagalingan, pagkalakasan, biyaya po. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa aming pamilya. Pinagsasalamatan ko po sa pagpo-provide po sa pangangailangan po namin. Kaya sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Loretta Bacani at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, ay talagang nasundot yung kanyang mata, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, napakasakit po, mga minamahal. Kabalit ang ginawa nating pong beloved kapatid, mga minamahal, hindi siya nagpanik, mga minamahal. Amen. Ang kanyang ginawa, nagsisi kagad, amen. Nagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Humingi ng tawad. At sa kanyang paghingi ng tawad, siya po ay nakatulog. Paggising po niya, yung kanyang mata, mga minamahal, wala na po yung sakit. Pinagaling na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang susi ng pagpapala talaga, mga minamahal. Amen. Ang pagbibigay, mga minamahal. Amen. Nang may katapatan, ating kasampung bahagi at handok, mga minamahal. Amen. Triple blessing, mga minamahal. Amen. Unang-una sa spiritual, mga minamahal. Sa physical, higit sa lahat sa material at sa material, mga minamahal. Amen. Higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Brother Jan Aquino, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakaloob sa ating pong beloved kapatid ang buong pagkakataon. Amen. Atin pong pakinggan ang kanyang pinagpalang po totoo, mga minamahal. At sundan po ng ating pong beloved Sister Lourdes Manson. Amen.
At narito po, minamahal, ating pong beloved brother Janjan Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise God. Bangol at ang pinakamatas ng pagpuri, pagulati, pagdadakila, isa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dubli paggalang po si Pastor Luis Estrada Almeida sa mga pag-alala, inuwang turo at ginagalang San Pastor Lina San Pedro, ang Persian and whole family of Almeida children, na maging sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, in praise God, sa lahat po ng mga kapatid ng datihan mong baguan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po maminamahal ng ating webcast maminamahal sa ating Luzon, Visayas, Mindanao, praise God, at maging sa lahat maminamahal na nandyan maminamahal na sa mga oras to, ang mga anak ng ating ginagalang malapastor, praise God, nakantabay po sa atin maminamahal. Magandang umaga po diyan, Persiat, at magandang umaga sa mga oras na maminamahal. Puri ng ating pinakamamalaking Jesus. Ako po'y nabigyan maminamahal pagkakataon na mapasalamatan ng ating pinakamamalaking si Persiat na rin maminamahal na sa nung araw po kahapon ni Persiat na talagang hindi ko po sukat nakalain maminamahal na mapasama po ako maminamahal sa regional preachers meeting maminamahal sa dako po ng Bigan, na talagang tunay na grabing pagpapala. Amen. Praise the Lord. Talagang hindi masukat na pagpapala, maminamahal, na talagang punong-puno ng pagpapalang spiritual. Amen. Talagang praise God. Hallelujah. Yung mga kuro-kuro maminamahal dyan sa mga gilid-gilid natin maminamahal, huwag po kayong maniniwala maminamahal, praise God, dahil hindi po totoo maminamahal mga bali-balitang yan. Praise God. Ang totoong balita yung aming nasaksihan na talagang hindi po maminamahal na porket na nagpe-preachers meeting maminamahal, meron na pong maililipat na preacher, hindi po ganun maminamahal. Pag-ibig, ang tunay na pag-ibig na talagang pinag-usapan doon maminamahal, praise God, na talagang grabe maminamahal, na hindi ko sukat akalain maminamahal, pasama ako maminamahal, ayun pala maminamahal na talagang nung naumpisan po yung banal na gawain, bago po mag-start maminamahal, talagang ang ating Diyos na buhay maminamahal, ay talagang nandoon maminamahal na pinasaya ang lahat ng maminamahal ng mga beloved preachers na nandoon, ang mga beloved wives ng mga preachers, in praise God, na talaga nandoon maminamahal na bago mag-start maminamahal, nandoon na talaga yung buong kagalakan, praise God, na nandoon maminamahal na hindi po namin nararanasan na magkalisa maminamahal na talagang doon sa lugar na yun. Pinagkalisa kami lahat, maminamahal ng beloved preachers, maging mga wife nila, maminamahal, maging maminamahal ang mga beloved children ng ating ginagalang malapasor, maminamahal. Talagang bago mag-start, nilibot kami ng kalesa, hanggang mag-start na yung venue, magpuri na, maminamahal, hanggang mag-umpisa, maminamahal, talagang kanya-kanyang mga patotoo, na talagang grabing mga patotoo, maminamahal. Totoo talaga yung patotoo nila. Ang target ng mga maminamahal, ang gawa ng kaaway ay ang mga kabataan. Sabi nga nila maminamahal, ang popokus maminamahal sa mga oras to maminamahal ay yung mga kabataan na nandiyan na ilapit natin sa paanan na ng ating pinakamamalapay si Praise God. Dahil maminamahal na grabing nangyayari maminamahal sa dako ng Abra. Kung tayo maminamahal ay nagsasaya-saya pa dito maminamahal dahil panatag tayo, walang nangyayari dito maminamahal sa Luzon, maminamahal dito sa ating lugar, maminamahal sa Pangasinan. Pero hindi nyo alam nangyayari sa Abra, maminamahal, nagkakagirahan na maminamahal, praise God. Kung hindi nyo pa nababalitaan kasi hindi pa maminamahal na i-impose nila maminamahal. Pero sa totoo lang maminamahal, nagkakaroon na po ng gera maminamahal, paunti-unti sa Abra. Praise God, naggrabing gulo maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay, mayroon pong mga itinalaga ng ating ginagalang malapasor, maminamahal, mangaral doon ng salita ng ating pinakamamalapay si Praise God. Yung mga sundalo at saka MP, nagkakaguluhan, maminamahal, pinagkaisa ng ating pinakamamalapay si Praise God. Kaya salamat sa ating pinakamamalapay sa talagang grabing pagpapala, maminamahal, maging sa aming pagbiyahe, maminamahal, hindi basta-basta maminamahal. Mantsakin yung maminamahal, Bigan hanggang dito sa San Carlos City, ay ang tansya namin, mga 5 hours and 30 minutes, o kaya mga 6 hours, maminamahal. Pero sa kahabangan natin pinakamamalapay, tinarget lang natin na 3 oras na maminamahal. Nakarating po tayo ng mapayapa doon sa lugar na yon. Hanggang nakauwi rin po tayo maminamahal ng mapayapa. Praise God, nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God, na talagang totoo talaga pag nagpala ang ating pinakamamalapay sa triple blessing, maminamahal. Walang kakulangan, kundi talagang sobra-sobra at umaapaw, maminamahal. Talagang grabing Praise God.
Pagkatapos doon, maminamahal, picture taking na sama-sama pong mga beloved preacher. Nandun maminamahal, talagang sabi ko nga maminamahal, yung mga sabi ko nga, yung sinabi ko kanina maminamahal, yung agam-agam sa mga gilid-gilid, huwag po kayo maniniwala maminamahal. Gawalan ng kaaway yan. Praise God. Dahil ganun din po maminamahal lang sinabi nila maminamahal. Turuan ng ating mga kapatiran, praise God, na matutong umibig ang bawat isa't isa. Praise God, na talagang Praise totoo the Lord. talaga kung may pag-ibig, maminamahal, nandun susunod yung pagpapala. Kaya nandun maminamahal, praise Praise God, the Lord. yung lugar na yun talagang grabing pagpapala. Praise God, hanggang sa matapos po yung banal gawain, nandun maminamahal na talagang mapayapa, na talagang yung iba pa, galing pa po maminamahal ng Mindanao. Dahil yung ibang praise God na talagang nakipag-join sila, maminamahal ang ating mga beloved preacher. Praise God, na doon maminamahal, nag-aalip po sila ng kanilang patutuo na talagang grabing mga patutuo. Praise God, meron po maminamahal na isang kabataan doon, maminamahal na talagang maalala ko maminamahal sa dako kila Kuya Dick Sais maminamahal, na talagang nandun maminamahal, siya po maminamahal ay nagpipintura maminamahal, nasagi lang maminamahal yung ating, yung malapit na live wire maminamahal, na talagang grabe yung praise God. Yung kuryente, parang kidlat na bumaba. Talagang gumuhit simula doon. Na plastic na yun, plastic yung hinahawakan niya, maminamahal. Pero gumuhit yung parang kidlat. Yung pala maminamahal ay kuryente na dumadaloy doon sa poste, maminamahal. Nandun maminamahal, madalit sabi, maminamahal yung ating mga kapatid. Buong katawan, nalapnos, maminamahal. Pagbagsak patay ang ating mga kapatid. Praise God. Nakita niya na maminamahal ng pakaliwanag, maminamahal. Pero may tinig na narinig siya, maminamahal. Sabi sa kanya, maminamahal, bumalik ka, sabi niya. At sabi mo, ang iyong banal na gawain ay nasa buong katotohanan. Praise God. Kaya maminamahal, simula na nun, maminamahal, praise the talagang Lord. totoo talagang Diyos natin. Praise God. At ating pinaglilingkuran, maminamahal, ay buhay. Praise God, sa ministeryong Praise ito. the Lord. Praise God na talagang mismo maminamahal ang mga anghel. Sila na po maminamahal nagbiminsahe. Praise God. Sino pa ba maminamahal na talagang pinagpala tayong lahat sa lubos, sa napakarami maminamahal na mga itinayo na mga reliyon o mga gawain. Praise God. Pero tayong pinagpala maminamahal. Bakit maminamahal, praise God? Hallelujah. Dahil nandito ang presensya ng ating pinakamamalapayin si praise God. Hindi tayo babaguhin ng ating pinakamamalapayin kung wala rito ang presensya ng ating pinakamamalapayin. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayin. Praise God. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Dito po, mga minamahal, tulog na po yung mga kabatiran. Amen. Dito talagang, dito ang pagpapala. Amen. Nagdagan ko lamang po, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother, Jan Aquino. Amen. Sa pinagpala at buhay na patutuo yan. Amen. Nagdagan ko lamang po yung patutuo, mga minamahal. Amen. Nung kami po ay sumakay sa kalesa, mga minamahal. Sabi namin, mga minamahal, sapagkat malalaki kaming tao, mga minamahal, kailangan maghiwalay tayo, hindi tayo sasakay sa isang kalesa, mga minamahal. Sabi po namin, alam niyo po yung nasakyan naming kabayo, mga minamahal, mas malaki pa si Brother Jan po, mga minamahal. Sabi namin, nagtabi po kami ng ating pong beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez, mga minamahal. Tabi kami nasa likod, tapos biglang sumakay si Brother Jan, mga minamahal. Himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang bilis ng takbo ng kabayo namin, mga minamahal. Ang lakas, mga minamahal. Ang kabayo namin, mali talaga, mga minamahal. Kung iyong iisipin, mga minamahal, dahil mabigat din po yung kalesa, mga minamahal, at mas mabigat po kami apat kami sa kalesa, mga minamahal, talagang matatakot ka, mga minamahal. Baka tumaob yung kalesa, mga minamahal. Subalit, himala ng ating dakilang Diyos, nakarating po kami ng maluwalhati doon pa sa Convention Center po, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating po munang ipag-pray ang ating pong coffee break. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat mahal na Panginoong Jesus sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong ibang lingkod. Kami po, mahal na Panginoong Jesus, lalo na po iyong ibang lingkod, humihingi ng kapatawaran sa lahat po na aming pagkukulang. Linisin mo po kami sa aming karumihan, mahal na Panginoong Jesus, upang maging karapat dapat tumawag sa iyong banal na pangaalan. Malapeng Jesus, barbasan mo po, malapeng Jesus, ang aming pong pagsasalo-saluhan na coffee break, magsilbing panggising po sa aming pong inaantok na diwa po, malapeng Jesus. Hallelujah. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang papalag to. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Lourdes Manson, ay atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At pakinggan po natin ang kanyang pinagpala. Amen. At buhay na patotoo. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, mawalhati, at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyong rin po sa mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw po sa inyong lahat. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nung wala pa ako sa gawain dito sa Miracle Crusade, ako po'y hindi nagsusot ng hindi kabanalan. Nung nakilala ko po ang ating Panginoong Hesus, ako po'y nagsusot na po ng kabanalan. Praise the Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpapasalamat sa Panginoon dahil ako po'y nabago sa aking kasuotan. Ako'y nagpapasalamat din sa Panginoon dahil sa aking pag-iingat, sa pag-iingat niya sa aking kalusugan. At pinapasalamatan ko din sa pag-iingat din sa aking mga anak na nasa malayo. At nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil sa 2 taon na dumaan na pandemic, sa pag-iingat niya sa mga anak ko doon sa Maynila. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko po dahil dati po may high blood po ako. Ngayon, nung ako po'y dumadalo dito po sa Miracle Crusade, hindi ko na malayan po na gumaling na po sa yung Praise aking high Lord. blood po. Hallelujah. Bumalik na dating normal ang aking blood pressure. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa Panginoon sa lahat ng binibigay niyang pagpapalang araw sa amin. Salamat sa lahat ng kabutihan po sa aming pamilya, sa pag-iingat, sa lahat ng pangangailangan pangailangan namin araw-araw. Salamat sa lahat ng kalakasan na binibigay araw-araw sa amin na mga pamilya ko. Hanggang dito na lang po ang pasasalamat sa pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Lourdes Manson at ang pinagpalat buhay na patutong yan. Amen. Kapag tayo po ay naglingkod sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal, amen, mismo ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang magbabago po sa atin, mga minamahal, amen. Mismo, mga minamahal, tayo po ang susunod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi kagaya, mga minamahal, nung hindi pa po tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen, doon po ang Diyos ang nais nating pasunurin, mga minamahal, amen. Dito po, mga minamahal, Diyos
ang ating susundin po, mga minamahal. Amen? Kapag ating sinunod, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, isang tiyak na bagay, pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At nais ko pong pasalamatan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Sa pag-iingat po, mga minamahal, sa amin po na pagpunta ng regional preachers meeting po sa dako po ng Bigan, mga minamahal. Amen? Ang mga lugar na hindi ko sa panaginip, mga minamahal, ay akin pong mararating, mga minamahal. Kapag tayo po, mga minamahal, ay naglingkod, amen, sa ating pong dakilang Diyos, binahal natin po yung ating pong mga tungkulin, mga minamahal, isang pagpapala po, mga minamahal, asahan po natin yan, mga minamahal. Amen? Ang yung abang lingkod, mga minamahal, pagpunta po namin sa dako po ng Bigan, mga minamahal, para kung bumalik sa lumang panahon, mga minamahal, yung panahon ni Crisostomo Ibarra at ni Maria Clara, mga minamahal, magaganda po, mga minamahal, talagang preserve po nila yung mga magagandang mga Spanish na talagang historical po, mga minamahal. Amen? Maganda po siya, mga minamahal. Amen? Kaya't asahan mo, mga minamahal. Amen? Yung mga lugar na hindi mo inaasang mapupuntahan kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, mapupuntahan at mapupuntahan mo yan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At kakaunti na lamang po, mga minamahal. Mangilan-ngilan na lang po ang nakalista po dito, mga minamahal. 4 na lang po, mga minamahal. Amen? At mahaba po yung ating oras po, mga minamahal. Maigit 1 oras pa po, mga minamahal. Amen? Sa mga nais pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po ay magpalista. Amen? Magpalista po tayo, mga minamahal. Amen? At sama na rin po natin ng pag-aalay, mga minamahal, ng papuring awitin, mga minamahal. Diyan nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung tayo po ay naantok, punta lamang po tayo sa may likuran. Tayo ating pong ipagpag yung ating pong mga minamahal. Amen? Tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal. Amen? Punta po tayo sa likod kapag tayo naantok. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen? Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Edward Padua, praise the Lord, atin na pong ipinagkakalob sa ating pong beloved kapatid ang mong pagkakataon. At sundan po ng ating pong beloved Sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen, praise the Ako Lord. po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Registrad Almeda. Ganon din po na sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda, sa ating pong buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, na ako po nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa inyong mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na yung abang lingkod ay may karamdamang asma po, mga minamahal. Nandiyan po na sa mula pagkabata, mga minamahal, taglay ko na po yung karamdamang yan. Tunay po, mga minamahal, na napakahirap, mga minamahal. Ngunit nandiyan po, mga minamahal, na napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Ginamit po yung aking beloved dito sa laman, na nandiyan po siya po yung nag-share ng word of God, mga minamahal. Siya po yung unang na-save sa gawain ito, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na wala pa ko kaming ginawa, mga minamahal, kundi kami po dumalo, mga minamahal, dyan po sa dako ng linggayin, mga minamahal. Tunay nga po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na andyan po ako po nagpabautismo, mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, mga minamahal. Na tunay nga po, mga minamahal, na pagkatapos po ng bautismo po, mga minamahal, niyo po, mga minamahal, yung karamdamang asma, mga minamahal, yung po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, na sa patuloy na pagdalot, pagtatapat, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na yung trabaho, mga minamahal, hindi ko po yan hinanap, mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naghanap sa akin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na ako po'y nag-umpisa sa malihit na sahod, mga minamahal. Ngunit yan po yung pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po na yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, hallelujah. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, niya po, mga minamahal, na sa pag-iingat, mga minamahal, sa aking pagmamaneho, mga minamahal, na
sa pagpasok, mga minamahal, sa pag-uwi, mga minamahal, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal na, nandiyan po siya po yung nag-iingat mga minamahal na, Amen. tunay nga po mga minamahal na, pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na, nandiyan po sa pandemic na yan, mga minamahal na, tunay nga po na, kami po walang pasok mga minamahal, ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus dahil 3 months po mga minamahal na, tunay nga po yan po, hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po yung mga pagpapala, mga minamahal na, hindi po pinapanalangin, ngunit yan po yung pinagkakaloob ng ating pinakamamahal pang Jesus. Po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal na, yan po din na, kung po yung nagkaroon din ng matinding trangkaso, mga minamahal na, umabot po ng ilang weeks, mga minamahal, ngunit, nandiyan po mga minamahal na wala po akong ginawa, mga minamahal, yan po yung tinuturo dito sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpapasting, mga minamahal. Wala po akong ginawa, minamahal, kundi ako yung nag-alay ng ayuno, mga minamahal na, yan po na ilang days, mga minamahal, ngunit, yan po mga minamahal, yung trangkaso na yan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you so much. Ako po yung nagpupuri, nagluwalhati sa ating pinakamamahal Jesus. Yan din mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal. Yan po na, minsan po mga minamahal na yung kaarawan po ng aking beloved tita sa laman. Yung aking buong pamilya, mga minamahal, na sila po'y dumako dyan, mga minamahal sa dakong Marikina, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep, mga minamahal na kanilang sinakyan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yan po'y tumaob po ng ilamang beses, mga minamahal. Yan po'y umikot, mga minamahal na kung yung titignan, mga minamahal na para po itong niyuping lata, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus na yun po mga minamahal na yung aking beloved lolo, mga minamahal, na siya po'y yan po yung nabanggit niya po yung salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Yan po mga minamahal na walang nangyari sa kanila, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yan po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan, mga minamahal. Thank you so much, Jesus. Ako pinagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagpadakil at pagsalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Sa ating pong beloved brother Edward Padua at sa pinagpalat buhay na patutong yan. Amen. Ang ating pong beloved kapatid, pinagaling po yung kanyang asthma po, mga minamahal. Amen. Ang siya'y maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Hindi rin po basta-bastang sakit na asthma, mga minamahal. Amen. Kapag nagkaroon ka ng asthma, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, talagang apektado lahat, mga minamahal. Kanilang pag-aaral, ang kanilang pagtatrabaho, mga minamahal. Amen. Yung iba, pag sa nais nilang gumaling, mga minamahal, sumasangguni sila sa albularyo, mga minamahal. Amen? Sabi ng albularyo, mga minamahal, kung gumaling yung asthma, amen, hanggang lumunok ka ng butiki, sabi niya, mga minamahal. Yung aking kapatid noon, mga minamahal, nung siya po ay pumunta ng, hindi pa po nakakilala ng ibang lingkod, mga minamahal, hindi pa po na-save. Dito po sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, pumunta kami ng albularyo, talagang butiki, mga minamahal. Kaya talagang buo, mga minamahal, talagang talagang yun daw ay gamot, mga minamahal. Amen? Kung ating iisipin, mga minamahal, hindi naman gamot, mga minamahal, hindi talaga gamot yun. Bakit, mga minamahal? Amen? Kumakain niya ng talagang hindi naman malinis yun, mga minamahal. Amen? Subalit kapag naglingkod tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat ng uri ng karamdaman, ayon sa iyong pananampalataya, amen? Pagagalingin yan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag hindi po tayo natulog, mga minamahal, simula sa umpisa ng gawain, mga minamahal, amen? 3 araw, mga minamahal, amen? 3 days fasting, nakapangyarihan ng katumbas po, mga minamahal, amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang nagsikap, hindi tayo natulog, hindi tayo umilip, talagang ipinakita natin sa ating dakilang Diyos, yung extreme sacrifice, amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na gaya ng ginagawa ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal,
malulugod sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung mga prayer natin na hindi pa tinutugon, amen. Kapag ipinakita natin ang pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi natin namamalayan, mga minamahal, amen. Bigla na lang, masusurpresa tayo, biglang darating ang pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak, pumili tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung mahina tayo pumalakpak, mga minamahal, hindi lalayas ang kaaway, mga minamahal. Amen. Kung talagang nakailip tayo, pag pinapapalakpak tayo, hindi tayo pumapalakpak, mamaya tulog na tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Rosita Soriano, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalabang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Roland Mark Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na pastor, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po rin sa mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagkakataong ito na aking mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Bago ko po nakilala ang gawain ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan po yung taglay-taglay ko pong karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod, at yung aking nervyos. Nakilala po namin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamamagitan po ng aking bayaw minamahal na siyang unang nakakilala sa banal na gawain na ito. Nung ipinakilala po niya sa amin, ang balita niya sa amin mga minamahal, siya raw po ay nakatagpo ng kayamanan na masigit pa sa ginto. Amen. At ito po Hallelujah. mga minamahal, hindi po namin alam kung ano yung sinasabi niya. At nung sinabi niya, hahanapin daw po niya yung gawain dito sa dako ng Pangasinan mga minamahal, nakita po niya sa dako ng Lingayen. At kami po isinama sa dako doon, mga minamahal, hallelujah. At nagtataka po kami, mga minamahal, dahil nung pagdating namin sa dako ng Lingayen, talagang napakarami pong mga mahabang buhok, puro puti yung mga kasuotan at sumasayaw sila, mga minamahal. At nung malapit na po kami sa pinagdadakuan ng gawain, mga minamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba, mga minamahal, kinalabutan po ako. Sabi ko, bakit ganito para akong kinikilabutan? Sabi ko, yan pala yung minahal, banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung patuloy po kaming dumalo sa banal na gawain na ito, sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking karamdaman na yan, na aking binanggit maminamahal, after baptism po, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking karamdaman na ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. At nandyan din po maminamahal na talagang marami din po akong bisyon ng maminamahal. Mahilig po ako sa pagsusugal, sa pagpatayan ng witing, bingo, tong-its. Subalit sa patuloy na pagdalo, ay ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan din po maminamahal ang aking dalawang anak, bunso at yung panganay. Talagang taglay po nila yung karamdamang asma, minamahal. Subalit nung sila na rin po aking dinala sa banal na gawain na ito, hanggang sa sila na rin po nakatanggap ng bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin nating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat po na ating mga beloved mga manggagawa, ang kanilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya, minamahal, dahil hindi lang po isa, dalawang beses na ako'y na-aksidente, minamahal, yung minsan po, gawain po with midweek service po, minamahal, ako'y nadisgrasya sa aking inalagaang baka noon, minamahal. Hindi ko po inaasahan na sa hapong yun, hindi po ako nakadalo dahil sa hindi po inasang pangyari na nakuha ng aking anak na yung itinatago ko pong 10 piso na pamasahe ko noon, minamahal, talagang
nagamit po ng aking beloved anak dahil sa nag-aral sa high school noon. At nandyan na talagang hindi na po ako nakadalo dahil tinamad na rin po ako. Hallelujah. At nandyan yung bandang hapon minahal, talagang iniuwi ko po yung aking alagang baka na nasa pastulan na minamahal. Hindi ko po inasahan na talagang bigla po siyang natakot at kumaripas po ng takbo. Yung tangang-tangang kong lubid minamahal, binitawan ko po ito. Sabat sa pagbitaw ko, nahila po ako ng baka at nasilo po yung aking paa sa lubid minamahal. At nung biglang kumaripas ng takbo, talagang nahila na rin po ako, hallelujah, at natumba po ako sa matigas na lupa minamahal. Talagang patihaya po, nauntog-untog po yung aking ulo minamahal. At sa aking pagka-untog-untog minamahal, talagang naramdaman ko na po na namamanhid na po ang aking buong katawan. Akala ko yun ng aking katapusan minamahal. Na lumingon-lingon po ako sa aking paligid minamahal. Wala po akong makitang tao na pwedeng tumulong sa akin. Ang naisip ko po minamahal, hallelujah, huminga ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng kalakasan minamahal dahil wala pong makatutulong sa akin kundi siya lamang. Amen. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung binanggit ko po yung hallelujah, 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 in Jesus' name, sabi ko minamahal, yung bakang tumatakbo minamahal na parang bigla po siyang huminto minamahal, talagang kumain po siya ng damo. At doon mga minamahal, Praise the Lord. Hallelujah. mahina po ako, inalis ko po yung lubid sa aking paa dahil ang iniisip ko po minamahal, pag tatakbo ulit, talagang may hila na naman po ako. Kaya inalis ko po yung lubid minamahal hanggang binitawan ko na lang po siya, hinayaan ko na lang po siya doon dahil malapit lang po sa aming likod bahay minamahal. At nung pinakiramdaman ko po yung aking sarili minamahal, hallelujah, talagang masakit po yung aking buong katawan. Itong kamay ko po na kaliwa minamahal, talagang napilay po ito sa pagkabagsak ko. At nung umuwi po ako sa aming bahay minamahal, talagang pagapang na lang po ako na umuwi sa aming bahay. Wala pa po yung aking mahal na anak na yung bunso si Elena po minamahal dahil nasa school pa siya. At nung dumating nga po siya minamahal, nadatnan po niya yung aking kalagayan na talagang andyan nga, dumudugo po yung aking paa. Akala ko ito, talagang malalim po yung sugat. At yung aking kamay, hindi ko po maitas minamahal. Talagang napilay siya. At nung nakita niya ang aking kalagayan minamahal, tinanong niya ako, bakit anong nangyari sa inyo? Sabi niya sa akin, ako'y nadisgrasya, hinila ako ng baka. Bigla siyang tumakbo, sabi ko minamahal. Wala, kung hindi ko nakuha yung 10 piso, siguro nakadala ko hindi nangyari yun sa inyo, sabi niya. Sabi ko, wag mo nang sisihin, anak, dahil kasalanan ko rin kung talagang dadalo ako, makadalo sana ako, sabi ko. Pero tinamad na ako, kaya ito kasalanan ko rin. Kaya sabi ko man naman sa kanya. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking napilay na kamay, mga minamahal, ito'y magaling na. Hallelujah. Hallelujah, praise God. At nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa gabay patnubay pag-iingat din po niya sa aking anak dahil nakuryente po siya, maminamahal sa kanyang pagtatrabaho. Hallelujah. At talagang sa hindi po niya inaakala na talagang may proselas po siya kasi napulot maminamahal, sinuot po niya. Yung pagkakataon na ito, hindi po niya naalis ito maminamahal nung iniakyat siya sa taas, yung sa crane po maminamahal, yung basket na crane. At ito siya, may kasama po siya sa crane, dalawa sila maminamahal. At nung pagkaano po niya maminamahal, nung ibababasa na yung fuse doon sa malapit sa transformer maminamahal, talagang sinupsup po ng kuryente yung kanyang bracelet maminamahal, doon siya na kuryente maminamahal, hallelujah. At sa hindi po niya inaasahang pangyayari maminamahal, talagang nag-rebuke po siya sa isip niya lang po maminamahal, in Jesus name, Jesus name, Jesus name, sabi niya maminamahal, talagang nararamdaman po niya na lumulubo daw po yung kanyang leeg maminamahal. At nung nakapag-rebuke po siya maminamahal, hallelujah, natumba po siya at doon pumutok yung kuryente sa kanyang kamay, sa kanyang hita at sa kanyang puwitan maminamahal, hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung natumba po siya maminamahal, sabi nung kasama niya, wala na, sabi niya. At nung ibinaba na po siya maminamahal, hallelujah. At bago po tinakbo sa hospital maminamahal, diyan nagkamalay ang aking beloved anak maminamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung
binalita sa akin ng aking beloved anak na si Eliana dahil nakapost po sa Facebook, minamahal, hallelujah. Kuryente si Kuya Edgar, sabi niya, sabi ko, katapos kumusta, sabi ko, nasa ospital siya. Pinuntahan ko po siya sa ospital, minamahal, hallelujah. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nadatnan ko po na siya ay okay na rin, maminamahal, hallelujah. Praise the Lord, At isang araw hallelujah. lang po, maminamahal, talagang nakalabas na po siya sa hospital, hallelujah. At doon na lamang po sa bahay nagpagaling, hallelujah, sa kanyang mga sugat, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng pag-iingat po niya. Pag-iingat po niya sa aking mga anak, hallelujah, sa aking na po, hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal sa lahat po ng babiya at pagpapala po niya mula physical, financial, material at lalong-lalo higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Rosita Riano. Amen. At ang pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, kinaladkad ng baka, mga minamahal. Amen. At naisip niya, mga minamahal. Amen. Ang itinuro ng ating pong dear and beloved parents in the Lord na sa oras ng kagipitan, sa oras ng panganib, mga minamahal. Amen. Ay banggitin lamang po natin ang salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen. Pag binanggit po natin yan, mga minamahal, isang tiyak na bagay, amen, sa unang dalangin ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, ililigtas po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat ang ibig sabihin po ng hallelujah, nasa kasulat sa banal na kasulatan, sa Apokalipsis 19:1, mga minamahal, amen, ay kaligtasan, kaluwalhatian at kapangyarihan na uukol sa Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Roland Mark Dumalanta, praise the Lord. Atin na pong binibigay, pinagkakalop ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At kung hindi pa po nakahanda, ating pong beloved kapatid, ating po muna ibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved sister Trixian Bigaong. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuho lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po ako po yung nagpapabot ng pagbati sa buong Almeda Children, sa ating po mga beloved workers, sa inyo po mga beloved kapatiran at sa ating mga beloved elders. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ito na may bahagi ko muli ang mga kamangha-mangha at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Una na nga po dyan, patuloy ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patuloy na bigyan niya po ng kalakasan sa inyong balingkod. Tunay nga po, may share ko lamang po na dati-dati ako rin po may karamdamang asthma. Tunay nga po na laman din po ako ng ospital. Andyan na lahat po ng mga doktor, mga espesyalista na gumagamot po sa karamdamang ito. Excuse me po. Nilapitan na rin po namin lahat din po ng gamot na ipinapatik sa akin. Tunay na andyan na tininig ko na rin po lahat, ngunit pansamantala lamang pong kagalingan ng aking nadarama, pansamantala lamang pong kaginhawaan ang nadarama ko dahil pagkatake ko lamang po niya na pagkatapos po ng ilang minuto, andyan na susumpungin na naman po ako ng karamdaman ko pong asma at tunay nga po na hindi na naman po ako makahinga. Umaabot po sa punto na
yung aking bibig at yung aking kuko ay nangingitim na po dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Ben Jesus dahil isa pa ang iyong abang lingkod na mabahaginan ng kanyang mga banal na salita. Praise the Lord. Tunay nga po nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito mo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Dako ng San Carlos po. Tunay nga po na hindi po kami nagtubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Tunay nga po, bilang bata, andyan lamang po ako sa isang tabi, nakaupo, nagmamasid-masid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang pagdalo po namin nandyan na nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa hindi ko po namamalayan na isa rin po pala ako sinabautismohan sa tubig sa ating sa pangalan Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ko rin po namamalayan na sa pagdalo po pala namin na yan sa patuloy namin pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po namamalayan na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong yan. That's right, Patunay amen. nga po na bilang patunay na hindi na po ako sinusumpong ng karamdaman ko pong yan andyan na dati-dati hindi po ako makasama sa lahat ng activities, sa mga extreme activities sa aming school, sa mga eskwelahan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula po nang makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tanggapin po namin siya bilang aming tagapagligtas. Tunay nga po na lahat po ng aking mga gawain ay malaya ko na po yung nagagawa sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Praise the Kaya Lord, amen. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy ko rin pong pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapagaling niya rin po sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan ng cyst or bukol po sa kanya pong breast. Sa magkabilang breast, tunay nga po na dumarating sa punto na may lumalabas na po siya ang liquid na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaaring ito ay maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami nananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay siya at buhay sa ating buhay. Ito na nga po na a week before po ng operation ng aking beloved mother, muling kinausap na aking beloved father yung doktor na muling mag-run ng test, magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay na habang sasagawa ng test sa aking beloved mother, kami patuloy nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran dahil nagulat na lamang po kami na malaman po namin sa doktor na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung nalolocate po nilang bukol dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Kaya Praise the Lord, amen. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kasama pa rin po namin aming beloved mother sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At muli pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mantalin ko rin po ang pagkakataon nito na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa matagumpay na pagdaraos muli ng 40th-year church anniversary sa Dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil nga pong muli na naman po tayo nagsama-sama dyan po sa may dako ng Luneta. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa pag-uwi, andyan yung maayos na pagpapadako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang yung karamdamang asthma. Sabi nga nila, mga minamahal, most of the time, ang ilan, pinagagawa tayo ng kakain tayo ng butiki. Amen. Para lang mawala daw yung karamdamang asthma, mga minamahal. Amen. Pero sabi nga, mga minamahal, walang imposible sa Diyos. Amen. Nakita niyo, mga minamahal, sa patutunan ng ating mga kapatid, that despite all the yung mga difficulties na meron siya, mga minamahal, dahil sa karamdaman na yan, ay pinawi ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa panalangin, ating ginagamit ni Evangelista Valdestrada Almeida, ay kanila po nalaman ang tamang sikreto ng paglapit sa Diyos. Amen. At yan po, mga minamahal, nung kanilang ginawa ito, naglingkod sila
sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. At nung sila po talagang tuloy-tuloy na gumawa ng kalooban ng mahal na Panginoon, sabi natin, hindi ko na malayan yung aking karamdaman na asma na napakatagal, pinagaling na pala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At mapula tayong patuloy mga minamahal ay isa pong munang pagbati ng isang magandang umaga sa kapitulo ng ating beloved preacher. Sa ating po mabilaman ng mga bisita, welcome po kayo sa gawain natin mga Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Overnight Prayer. Amen. Pangasinan, mga minamahal. At yan po mga minamahal ay talagang ating religiously na ating ginaganap ito. Talagang pagpupuyat talaga. Amen. Buong magdamag na ating pong pinupulit, pinag-uusapan na ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating beloved viewers, kayo po ang pong welcome at magpatuloy lamang po kayo. At inyo pong patapusin ang banal na gawain at kayo po lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating pong beloved elders na kasama natin ngayon at maging sa ating mga beloved kapatiran. At higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at we're just preparing everyone na tayo po mga minamahal ay talagang handang makinig ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At kinakailangan magising talaga tayo. Amen. Atin na po ibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Eileen Okasaki sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Sister Aiko Aquino, ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Sister Abigail Villarus, at ang ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. At kung may time pa po, at hindi po pinaganda ating mga kapatid, beloved Sister Heidi Aquino and beloved Sister Christine Cualquiera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hiniling po lahat ay magsipaganda para po sa pasasalamat nila sa ating mahal na Panginoon. At narito na po ang ating mga kapatid, ating pong ibigay po pagkataon sa ating beloved Sister Eileen Okasaki sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At pinaganda po natin ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Minsan pa natin palakpangan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din pinagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong pinagkaloob niya sa akin sa mga oras na ito upang ako po makapagpahayag ng kanyang mga kabutihang gawa sa aming buhay. Kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus through our beloved mga lolo at lola, dahil sila po ang unang nakakilala sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na ito, ang gawain na ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming kinagisnan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. na tunay na napabilang po kami sa totoo gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa
araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay po sa akin sa pagpasok sa trabaho. Andiyan na itong week po, diretso po ang puyat dahil dami pong trabaho. Subalit, andyan ang kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ibang lingkod. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat, gabay niya rin po sa aking pumamahal sa buhay, sa kanila pong mga trabaho. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya pong pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal. Talagang sabi nga sa aming mga minamahal, no, sa aming po pagdako sa may vegan. Amen. During our preachers meeting. Napakahalaga po mga minamahal na tayo po mga minamahal ay talagang nananalangin, amen. Lahat ng mapanalangin ng anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Most of the time, nakakalimutan na natin yan. Amen. We really don't give quality time during our prayer. Amen. Kaya po mga minamahal, napakahalaga niyan. Sa pangalawang, tingnan natin mga minamahal, yung humility. Amen. Sometimes dahil sa tagal na natin, nakakalimutan, kaya nga sa ating mga kapatid, katayo po'y lahat na pinagpala. Ikukwento namin sa inyo mga minamahal na mga senior sa amin doon at upang kayo rin po ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Parapahan po natin ng ating mahal na Panginoon. As we go on, mga minamahal, makikita niyo mga minamahal kung gaano pinagpala mga anak ng Diyos that maramdaman namin how important are yung mga tayo na mga ginagamit ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Akala natin, mga minamahal ay masyadong malayo, mga beloved children ng ating beloved mahal na pastor. Pero nandun talagang pagkalingan nila upang lahat tayo lubos sa pagpalain ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw na praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binigay po pagkatapos sa ating beloved Brother Romel Morante sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Po siya, ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved elders po na ating kapilin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na mula nung ako po ay makakilala po dito po sa ministeryo pong ito, ako po ay binago ng mahal na Panginoon sa aking mga bisyo ko po noon. Hallelujah. Dati po ako po ay isang lasinggero at ako po ay nakapagsasalita ng mga hindi kaaya-ayang panalita at wala po akong kapayapaan, napakagulo po ng aking buhay. Ngunit nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon at sa ministeryo pong ito po, ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung wala po akong gagasusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin at nagburi. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkaluban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Amen. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming kalakasan na pinagkakaloob po ng mahal na Panginoon Jesus sa sambahan po namin. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa araw-araw pong pag-iingat ng mahal na Panginoon sa aking mga mahal ko sa buhay. Ganoon na rin din po sa akin. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you.
mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. At tunay nga po mga minamahal na sa ating po mga buhay. Nakita niyo yung kapag tayo po yung nagpapatotoo, sabi nga, iyan ay worship. Yan ay pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Which is one identified na, kumbaga sa kuwan, weapon ng mga anak ng Diyos. Yung pagpupuri, di ba, panalangin, tapos yung pangalawa, yung tinatawag nating humility. Yan daw yung mga armas natin laban sa ating pong pagkipagbaka sa kaaway ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, akala natin hindi natin napapansin, mga minamahal, na bakit tayo nagtatagumpay. Pero yung pala yung ating ginagawa, ito dahil daw para dito, mga minamahal, ating naigugupo yung kalaban ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat na nagpupuri, parati sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng ating beloved children, mga minamahal, ng ating mga pastor, sabi diyan, every word that we say, we reap. Bawat salita na ating sasabihin, mga minamahal, ay ating aanihin. Kaya nakita nyo, napakahalaga na tayo mapagpuri, mga minamahal, parating na nagpupuri sa mahal na Panginoon at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? At yung ating mga pananampalataya, mga minamahal, sabi niya, magaling na ako, pinagaling ako, mahal na Panginoon. We reap, nakukuha natin, mga minamahal. Kaya yan po, mga minamahal, ay akala natin, ginagawa natin yan araw-araw, wala lang. Pero nakita natin, yun palang dahilan kung bakit pinag-ingatan tayo ng COVID-19. Tayo buhay pa rin hanggang ngayon. Pinagpala tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin napapansin yan noon. Amen? Pero yun pala, mga minamahal, ay isang sandata ng isang Kristiyano upang tayo po, mga minamahal, ay pagpalaing lubos at maging matagumpay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon po dito nga, actually, 7, 8 na mga kumbaga sa kuwan na armas ng anak ng Diyos. At yan po, mga minamahal, isa-isahin ko hanggang tayo po nagpapatuloy. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved sister Aiko Aquino, at sundan po siya ng ating pong beloved brother Norman Intrada. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po, pag-respeto sa ating Darren Noble Pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi malimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa mga beloved children. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved Pastor Worker, Elder, Instrumentalist at sa ating pangasiwa at sa kanya pangasiwa ng ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak at sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datingan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurig papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako po ay kinahabagan upang iyag ang kanyang mga himala at kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupurig papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan nga po mga minamahal na simula bata pa lamang po ako minamahal na andyan nga po na masakiting bata po ako mga minamahal na halos andyan po na butot balat po ako mga minamahal sa sobrang palat ko mga minamahal. Andiyan din po na lagi po ako sa ospital mga minamahal. Ngunit niresetahan din po ako ng gamot mga minamahal. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit andiyan nga po mga minamahal na sa aming sa kabagan po natin pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na aming pagdala dito sa banal na gawin nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na ibinibigay niya pong kalakasan sa akin at sa aking pamilya. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin. Diyan na po sa aking pagpaso at sa aking pag-uwi, mga minamahal na nilalayo po sa mga disgrasya, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganoon din po sa aking mga pamilya na patuloy din po sa pinag-iingatan. Andiyan din po ang aking bilamad mami dyan po sa ibaybaying dagat, mga minamahal na patuloy din po silang pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya dyan nga po na mga minamahal na hanggang ngayon pa rin po mga minamahal sa kanila. Dyan po sa dako ng Japan, mga minamahal na meron pa rin pong COVID cases po, mga minamahal sa kanila. Ngunit dyan po sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na
patuloy pa rin po silang pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa pagpuprovide ng aming pangailangan sa aming pang-araw-araw, mga minamahal. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagaman hindi po karapat-dapat, ngunit andiyan po na ginawang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bilang isang mga awit. At hanggang dito lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sometimes mga minamahal, nire-remind tayo na kapag tayo may mahal sa buhay na nandun sa ibang bansa, mga minamahal, sa ibahayong bansa. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay talagang kinakailangan na para sila po ay pag-ingatan, sila po mga minamahal ay talagang maka-enjoy ng protection ng mahal na Panginoon, lalo kapag sila po ay nandoon sa dako na kung saan walang banal na gawain, mga minamahal. Gamitin mo yung isang armas na pwedeng gawin. Amen? Ano yan, mga minamahal? Yung number 4, and that is fasting. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung fasting, mga minamahal, ginagawa natin kada banal na gawain. Yung ginagawa natin, mga minamahal, tulad bukas, mga minamahal, gagawin tayo ng Holy Supper. Fasting. Amen? Pag sa ating pagpapasting pala na yan, mga minamahal, yan pala ay armas ng anak ng Diyos. Palangpahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng ating beloved children, mga minamahal, the battlefield is in our mind, sa ating isipan. Kaya gumugulo tayo, mga minamahal, kapag natakot na tayo, nawala na yung ating attention sa mahal na Panginoon, nag-rattle na tayo, hindi tayo makapag-concentrate. Pero sabi ng mahal na Panginoon, pinaalala sa atin ng mga beloved children, mga minamahal, na huwag kang mag-alala, hindi tayo iiwanan ni pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Paraman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, tandaan niyo yung mga sinasabi ko mamaya. Unang-una, yung ating pwedeng panlaban sa diablo, prayer. Pangalawa, pagpapakumbaba, yung humility. Third is worship and praise. And fourth is fasting. Meron pa akong dalawa, mga minamahal. Atin mo na ibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang pasalamat at sundan po siya ng ating pong beloved sister Abigail Villaros. Amen. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen, Pastor Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na mahal na Pastor Evangelist Estrada Almeida. At doon din po sa mga di malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganoon din po sa ating pong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ganun po sa ating mga minamahal na pastoral workers. Ako po yung nagpupuli, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli na po akong binigyan ng pagkakataon na siya po yung aking mapasalamatan. At tunay po may namahal na pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po yung aking nasumpungan sa gawain ito, ang totoong gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unang dalangin ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida dahil nung araw mga inamahal talagang nung ako hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang tunay na ando po yung aking mga pagbibisyo nung araw mga inamahal. Ando po yung barkada mga inamahal, tunay po na talagang ito po nagdulot sa akin ng talagang kaguluhan, mga inamahal. Tunay po na talagang dumating sa punto, mga inamahal, na ito po yung karoon na rin po ko ng karamdaman, mga inamahal, dahil sa mga pagbibisyo na yan, mga inamahal. At ako po yung nagpupuli at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na naranasan ko po yung mga problema na yun, pagsubok na yun, mga inamahal, dahil yun po yung naging daan, mga inamahal, upang
ako po ay tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagkamat nung araw mga namahal ay talagang doon po ko kumapit sa kinagisnang relihiyon mga namahal. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil itinuro niyo sa akin mga namahal na siya'y aking masumpungan po sa gawain ito mga namahal. Tunay po na talagang ako'y nagpupuli, nagpapasalamat dahil nang siya'y aking nasumpungan sa ministeryong ito sa unang dala ng ating mahal na pastor. Tunay po na talagang ako po'y pinagaling sa aking mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Yun doon din po yung inalis din po yung aking mga pagbibisyo na yan, mga namahal. Tunay po na talagang totally inalis na ating pinakamamahal na Jesus, yung paninigarilyo, pag-inom ng alak, paggamit ng pinagbabawal na gamot mga namahal. Kaya yan po'y pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pag-iingat po, mga namahal na ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw. Tunay po na talagang kung paano po namin na itatawin yung aming pang-araw-araw na pangailangan, yung aming pinagkakaitaan, yan po'y pinasalamatan ko, yung kalakasan, pag-iingat. Yan po'y pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy na talagang pinaprovide yung aming pangailangan. Tunay po na talagang pagamat dumarating minsan mga namahal yung kahirapan mga namahal. Subalit ating pinakamamahal po sa napakaraming kaparaanan upang talagang i-provide niya yung mga pangailangan mga namahal. Kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking beloved wife, mga namahal na talagang kinahabagan niyo po ating pinakamamahal na Jesus sa bagamat 20 years muna bagong lumipas, bago siya po'y talagang naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Subalit napakabuti ang pinakamamahal na Jesus dahil talagang bagamat matagal mga namahal, hihipuhin din po ng ating pinakamamahal na Jesus upang maglingkod sa Kanya. Kaya yan po pinasalamatan ko yung pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Lahat ng pagpupuri, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo at tumawid tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo'y lubusang magising mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, of the great King. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin Siya, sambahin ang pangalan niya na may pusong maligaya. Hallelujah! Pumalakpak sa Panginoon, may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin Siya, sambahin ang pangalan niya na may puso maligaya. Hallelujah! Come on
on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows. Jesus is coming soon. So very soon. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At talagang we're really trying our best na tayo po mga minamalaya magising. Amen. At kapag hindi kasi natin gawa ng paraan, mga minamalay, talagang sa lamig ng panahon ngayon, talagang kung saan mapupunta yung ating mga alitaw-taw ba? Amen. Ang mga ulirat. Amen. Pero sabi nga mga minamal, kung matalino si Satanas, mas matalino mga anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At iyan po mga minamal, talagang parati nating ginagawa at ating, sabi nga, we're trying our best na talagang magawa natin ito ng strategies din. Amen? Amen? Upang sa ganun mga minamahal, makapagpatuloy tayo ng ating pong paglilingkod sa ating mga Panginoon. Dahil napakahalaga po mga minamahal, nasa bawat banal na gawain ay madama natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag natapos ang banal na gawain at hindi ka man lang nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, ikaw ang pinakalugi sa lahat ng lugi. Amen? Amen! Sa totoo lang mga minamahal, what's the reason why we came here? Anong rason bakit tayo dumalo? Hindi ba para ma-revive? Amen? Yun ang sabi sa amin doon. Hindi naman kayo pumunta doon para makikain eh. Pumunta kami doon upang ma-revive ang mga anak ng Diyos. Malamang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So tayo rin mga minamahal, same thing. Kaya tayo dumadalo sa banal na gawain para ma-revive. At huwag mong hayaan matapos ang banal na gawain na para lang tulala ka. Na para bang, di ba? Alam nyo, noon ang sinasabi ng mahal na pastor, pag tayo po mga minamahal ay nagkakaroon na ng pagdama ng banal na presensya, pero tayo po mga minamahal para bang tulala lang. Amen. Meron tayong tinatawag na agonizing prayer. Amen? Yung ilan talagang sinasaktan nila yung kanilang mga tuhod para maramdaman nila yung pain. Amen? Until sa time, madama nila ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Those are strategies. Amen? Mga estratehiya, mga minamahal, upang nasa ganoon marigil. Dahil kung hindi tayo kikilos, mga minamahal, ay tayo po ang magiging lugi. Amen? Kung sinasabi ng mga apostol noon, malapit nang bumalik ang mahal na Panginoon, lalo na ngayon, pinakamalapit na. Amen? Anytime, hindi natin alam. Amen? Sabi nga, we cannot promise, we cannot uncover what is tomorrow. Kaya dapat maging handa ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating kinagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong buong beloved Almeda family at ako rin po'y bumabati sa ating beloved elders, pastoral workers at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamambiso sa pagkakataon na pinag-alom niya po muli sa akin na makapagpatotoo sa lahat po ng kabutihan niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po mga minamahal ang beloved sa aming pamilya, aming beloved father ang unang nakikilala dito po sa gawain nating pinakamalpisos. Andyan po na
Noon, aming beloved Father may karamdamang pictive ulcer mga minamahal, na nag-cause po yan sa kanyang mga minamahal na ano man po yung kanyang kainin o inumin, excuse me po sa mga kumakain dyan po na kanya po itong sinusuka. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal po Jesus, andyan na may ginamit po siyang isang kapatiran na patuloy nag-share po ng kabutihan ng ating pinakamamahal po Jesus. Andyan po na sa pagdalo ng aming beloved Father, andyan na pinagpatuloy na po yan hanggang sa patuloy na po siya nagnanampalataya sa ating pinakamamahal po Jesus. Andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal po Jesus ay yung unti-unting kagalingan na pinagkakalom niya po sa aming beloved Amen. Father. Sa mga oras na ito, ay patuloy po siya nagpupuri sa ating pinakamalpiso sa aming maging sa aming pamilya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalpiso sa ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamalpiso sa kanyang kahabagan na patuloy pong pinag-iingatan namin beloved Father na sa ibang bansa dyan po, ang beloved Mother na sa ibang bansa dyan po na patuloy niyo po siyang inilalayo sa kapahamakan, sa mga disgrasya. Sa tuwing siya may karamdaman, dyan po ng ating pinakamamahal na Panginoon din po ang nagpapagaling kayo, nagpapasalamat rin po ako dyan. Na pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamapiso sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niyo pong pinakakalob sa akin, maging sa aking mga kapatid, sa aming pag-aaral, sa patuloy niyo pong pag-iingat, maging sa aming pasok maging sa aming pag-uwi at ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamapiso sa patuloy na kalakasan ng physical na pangatawan, sa patuloy na pong pagpuprovide ng may pangangailangan sa kanyang kahabagan, na patuloy na magamit sa kanyang banal na lubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal, Pinisus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, yung sinambit ng ating po mga kapatid sa dulo. Sabi niyan, patuloy na gamitin sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi natin alam mga minamahal, isa pala yun na sandata ng anak ng Diyos. Amen. And i-review ko lang. Una, prayer. Second, humility. Third, worship and praise. Fourth is fasting. At ito na yung number 5 natin, endurance. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At nakita niyo mga minamahal, glory to God lang. At talagang, kumbaga sa kuwan, ilan na lang ang ating mga beloved ordained preacher na talagang kabagang mahal na Panginoon, nasa atin ang isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, kung ngayon ay talagang nagtatamo na tayo ng mga pagpapala na subukan namin, na experience namin. Sabi ng ating mga preacher, mga minamahal, na talagang tayo, nung time na wala pa, ay talagang nasubukan namin. But through the prayers, mga minamahal, beloved parents in the Lord, nakita nyo, pinagpala na tayo ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya napakahalaga ng endurance, mga minamahal. May mga pagsubok tayo sa buhay. Meron tayo mga trials, test, sabi nga ang tawag, mga minamahal. At yan po mga minamahal ay ating pong ginagawa o pinagdadaanan araw-araw sapagkat realidad daw ang pakikipagbaka. Amen? Warfare is a reality of life. At yan po mga minamahal, araw-araw meron tayong ginagawa diyan. Tingnan niyo yung mga wisdom, mga minamahal na sinishare sa amin. Yung akala natin mga minamahal, off guard na tayo most of the time dahil walang problema walang may pagkain, meron namang pagpapala, pero that's the time mga minamahal na tayo po very vulnerable. Amen. Kaya dapat parating on guard ang anak ng Diyos. Amen. Hindi mo pwedeng palutay-lutay ang anak ng Diyos pagdating ng pagpupuri. Tingnan nyo, yung dating mainit na nagpupuri mga minamahal, unti-unting bumababa. Amen? Yung dati natin mainit, pag nagpatotoo, grabe mga minamahal. Pero ngayon parang malutay na. Nasaan ang endurance? Kasi dapat pinapaalala mga minamahal na dapat ang mga anak ng Diyos nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, napakahalaga niya na ating pong gawin yan upang nasa ganon. Sabi nga, sandata natin yan. Kaya natin yan
kumbaga pamuksa sa kaaway ng mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, sabi nga, kung nagbiyahe kami dito 6 hours, 4 hours, papuntang Bigan, amen? Dapat pag nagpunta ka doon, di dapat sayang ang oras na yon, di dapat sayang ang araw na yon. Amen? Kaya ginawa namin mga minamahal, habang bawat grabe mga pagpupuri, pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Nakita nyo, pinag-ingatan kami ng Diyos. Nakita nyo, ang bilis-bilis ang biyahe. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, in everything na kapag inuna mo ang ating mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi tayo pababayaan at ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, sa totoo lang, kanina, Thursday yon, kanina is, I have a very critical assignment. Kanina, supposed to be, at yan po mga minamahal, supposed to be, hindi ako pupunta doon sa preacher's meeting mga minamahal, sapagkat the next day, alas 9:20, ako magpipresent ng aming budget for 2024 sa aming sekretary. Critical yun. Amen? At sabi ko, bahala na mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, talaga nag-desire sa gusto kong bukas pumunta. At ginawa ko lahat ng mga meetings ko iniwalay. At I traveled really na gano'n, talagang ang haba-haba, mga minamahal. Pero sabi ko mga minamahal, bahala na Panginoon. Pagdating ko ng hating gabi, natapos kami doon, mga 8:30 na. Amen. So dumating ako sa Baguio City, mga hating gabi na, mga 12:30, kung hindi ko nagkakamali, mga minamahal. Sabi ko, bahala naman na Panginoon. Pagising ko, alas 6, buklat ka agad, binigay sa akin na script. Ang himala ng himala, mga minamahal. Nung ako po'y mag-present, region ko lang, mga minamahal, yung Carlang, nung pinresent ko, walang question. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Oh, wala man lang, lahat pinahirapan nila. Nauna kasi ang NCR, ang daming tanong. Amen. Pero sabi ko, bahala man na Panginoon. Nung ako mag-present, mga minamahal, basta binasa ko lang yung script. Tapos pagkatapos ko mag-present, sabi nila, well, congratulations. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala nga 20 minutes eh. Amen? Yan ang kabutihan kapag inuuna mo ang mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And those blessing, ibinibigay ng mahal na Panginoon para tayo ay makapagpatuloy sa ating endurance. Makapagpatuloy tayo. That every time may mga test, isipin mo lang yan. Mga pagpapala na yan. Magsisimula ko rin humakbang. Hindi kailangan mabilis. Ay importante, bawat araw, siguradong may hakbang kang ginawa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri po at nagpapasalamat sa grabing kabutihan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami din po ng aking buong sambayan ay kinabugan po natin pinakamamahal na Jesus upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman, hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamal. Ang sakit ko po noon mga minamal ay chronic depression, demon possessed, nababali po ako mga minamal. Tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal, subalit hindi rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po mga minamal sa loob po ng simbahan ay dumadalangin po ako sa mga malalaking Diyos-Diyosan, subalit hindi rin po ako napagaling ng mga Diyos-Diyosan mga minamal.
tunay po na ako'y dumalo sa dalawang sekta, mga minamahal. Subalit hindi rin po ako pinagalin na ating pinakamamahal na Jesus, at tunay po na ako'y pumunta po sa mga iba't ibang albularyo, mga minamahal, na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Subalit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagpatuloy po na nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. Tunay po na sa pagpupuri nila, mga minamahal, ay sumasabay po ako, mga minamahal, at ako po ay umiiyak habang nagpupuri, mga minamahal. Subalit hindi pa rin tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus, dahil ako din po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour, mga minamahal. Tunay po sa radyo, mga minamahal, ay tinanggap ko ang mahal na Panginoon bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng Praise the aking Lord, buhay. amen. At ako po ay nagsisi, mga minamahal, at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17 to 2008 upang mapabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kanya pong kabagan ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. ang aking karamdaman na chronic depression, mga minamahal. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil sa isang iglap, mga minamahal, yung karamdaman ko po na 1 taon at 8 buwan na hindi napagaling ng sino man. Tunay po na sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Jesus, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay po na hindi ko po nakakalimutan kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil tunay po na sinasadya ko po noon, mga minamahal, na hindi na po pakainin ang aking sarili, mga minamahal. Sinasaktan ko din po ang aking sarili para tapusin na po ang aking paghirap. Ngunit dito lamang po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tunay po na tinapos ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking paghirap sa aking karamdaman. Kaya't ako'y labis na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At Praise the Lord. nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil sa amin din po patuloy na pagdalo, mga minamahal, ng aking buong sambayan. Kung minsan, mga minamahal, nagkakasakit kami, mga minamahal, subalit tunay po na kay buti na ating pinakamamahal na Jesus, dahil sa una pong dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga trabaho po na ipinakakalob po niya sa akin pong beloved family. Nagpapasalamat din po ako sa karunungan na ipinakakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakalob po niya ng karunungan sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako din po ay kanyang tinutulungan na magpatotoo din po sa labas. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat din po niya sa aking mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang lubos sa pinagpala. At sapagkat meron tayo mga patutuo na yan. At mga himala ng ating mahal na Panginoon, ang ating mga kapatid, supposed to be, kung tingnan niyo mga minamahal, mababaliw na. Amen. At ang dami-dami po nating mga kababayan na talagang nandoon sa ating pong mental hospital. Amen? Pero ang nangyayari is as to revival, wala. Hindi sila gumagaling. Amen? Pero tayo dito, ang ginawa ng ating mga kapatid, napakinggan lang niya ang totoong pangaral ng salita ng malapay noon. Amen? Sa pangalangin, ng pangaral ating ginagamit ng mga Evangelista Will Estrada Almeida, ating mga beloved mga preachers natin, mga ordained preachers natin. Amen? Sa radyo. Amen? Radyo lang, ha? Pero nakita niyo, mga minamahal, walang distansya naging hadlang upang kanyang kamtin ang pangako ng Diyos. Gumaling siya sa kanyang karamdaman. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po, mga minamahal, kung titignan niyo, mga minamahal, down sa lahat ng mga sinabing
mga sandata ng Kristiyano against the warfare. Amen? Ulitin ko ulit para hindi nyo makalimutan. Unang-una, yung tinatawag nating prayer, panalangin. Number 1 yan. Second is humility, magpakumbaba. Third, worship and praise. Fourth is fasting. Fifth is endurance. And we come to the last. Amen. Ang pang-anim, mga minamahal, and this is unity. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinagbibilin ng ating mga bilabida, ng ating mga pastor, mga minamahal. Amen. Na ang mga anak ng Diyos daw ay dapat nagkakaisa. Amen? Amen? Kaya pero tayo mga minamahal, sometimes sa mga hindi natin nababantayan, na iba na yung gusto natin gawin. Kaya nakita nyo, iba yung Merkulis, iba yung overnight na dumadalo, sabi natin bilabador preacher, iba yung linggo. Kasi hindi tayo nagkakaisa. Amen? Meron tayong unti-unti lang humihiwalay ang iba. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ang parating bilin sa atin ng mga pastor, magkaisa ang mga anak ng Diyos. Amen? Sa pagpupuri, sa programa, sa mga anuman ang gawin, ng ipagawa sa atin ng mga nangunguna sa atin at nangangalaga sa atin spiritually, dapat nakikipagkaisa ang mga anak ng Diyos. Hindi pwedeng iba yung sayo, iba yung akin. Hindi pwedeng ganun mga minamahal. Amen? Dapat pala ang ginagawa ng mga anak ng Diyos, nagkakaisa upang sa ganon. Sabi niya, this is the power of the children of God. Ang diablo daw gusto niya, maghiwa-hiwalay tayo. Amen. Ang ganda-ganda ng pagkaka-deliver, mga minamahal, hindi ko makuha. Hindi ko ma-replicate yung pagkaka-deliver ng ating binabestetet. Pero sabi ng Biblia nung habang aming naririnig ang mga pagpapalang yan, mga salitang yan, mga minamahal, mararamdaman mo gaano kahalaga ang bawat kaluluwa sa mata ng ating mahal na Panginoon at ang ating mahal na pastor. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, pakatandaan po natin yan. Amen? Mga 6 na yan na sandata. Yan po mga minamahal, kapag ginawa natin yan, sabi nga, mapagtagumpay ang mga anak ng Diyos. Tayo dadako sa huling magbigay pasasalamat. Narito po ang ating pong beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. Nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng Beloved Elders na kapiling po natin sa ngayon. Sa inyo din po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang pagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at saka isa-isang buhay na patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat ma-share ko lamang po mga minamahal nariyan na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan kagaya ng mga buwan na ganito, mga minamahal, talagang nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan, mga minamahal, hanggang paa. At nariyan na kapag sobrang dami po nang lumabas sa akin, talagang nariyan na hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung aking hininga. Nandiyan na, natry din po namin mga minamahal na lumapit sa mga doktor at nariyan na pare-parehong mga gamot ang nire-reseta sa akin at tinitake ko po yan mga minamahal, ngunit nariyan ang pansamantalang kagalingan lamang. Ngunit nariyan na mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, nariyan na ang kumpletong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat nariyan mga minamahal na last week, nandiyan na nagkaroon po ulit kami ng diagnostic test para po bilang requirements po bago kami mag-OJT. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nariyan na
negative po lahat ng aking result sa anumang karamdaman. Praise the Lord, amen. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Nariyan din ang pagpatnubay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pagtatrabaho. Nariyan na nagpapasalamat din po ako sa patuloy na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Nariyan lagi ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon, ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala, mula pagpapalang material, financial, physical, lalo ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga pagkinig na mabuhay na patuto sa ating pong mga minamahal kapatid at di na nagabigyan ng pagkakataon. Lubim mahal na Panginoon sa ating pong mga sunod na gawain ka rin po mga minamahal pagpasalamat sa pamamagitan ng mga pagpapatuto. Amen. At habang naganda ating mga beloved choir, tayo na po'y tumayo mga minamahal at tayo po'y umawit sa ating mahal na Panginoon upang ready tayo sa pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tandaan niyo mga minamahal, ang builin sa atin, sikapin parating madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Again, we're given the opportunity and the chance do this at sa ating pong magsama sa ating pong mga special na awitin natin mga minamahal na mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Let's
Away
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang minamahal, ang napakagandang salita na aming napakinggan. Sabi ng ating lagot, gaano man kahirap ang iyong pinagdadaanan, huwag kang titigil. Huwag kang aatras. Magpatuloy ka. Ang nakahandang regalo sa iyo doon sa kalangitan ay hindi may kumpara sa mga pagsubok na pinagdadaanan mo. Love for me, Christ is enough for me. Everything Jesus, Lord. Thank you, Lord.
Dumalangin tayo mga minamahal. Huwag gayaan matapos ang banal na gawain, hindi mo man lang nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Ito yung ating kalakasan. Ito ang magbibigay sa atin na sapat na lakas upang tayo makapagpatuloy. Dumalangin tayo mga minamahal, dakilang Diyos sa mambanal sa iyong pangalan naming pinakamamalapit ng Isus. Sa panalangin na aming ginagamit ng Marbagista o Estrada, Amen. Ay pumaminamal na mga mga. Huwag kami kapatawaran sa marasumpungan ng iyong mga anak, sa iyong mga pagkakamali. Patawarin mong bawat sa Panginoon. Huwag mo na tingnan namin kung pagkasala ko niya puso nagsisisi sa oras na ito. Nais naming madama ang iyong banal na presensya upang kami magkaroon ng kalakasan ang pagpatuloy ang paglilingkod sa iyo. Para Panginoon, saan mo kami sumo, patawarin mo bawat sa iyo, Panginoon. Nawa sa huling awit dito, Mana Panginoon. Ikaw ang bibigay, kumilusam ka lang kita. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We give you thanks, Lord God Almighty. God bless you, beloved one. Who was and is to come. For you have taken your great power and have reigned, we give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and have reigned. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago mo. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at dami ka nang makikita, tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, there is God. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakasarap damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. At muli mga minamahal, sa kapitulan natin pong beloved ordained preacher, ako'y muling bumabati sa magandang umaga, maging sa ating pong mga beloved visitors, sa ating pong mga beloved bisita, at sa ating pong Facebook live streaming. Welcome po kayo sa banagawain natin mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po yung tinatawag natin overnight prayer, magdamagang pananalangin. Amen. Ito yung pinangunahan po natin pong ginagalang minamalibanglista, ating mga evangelist, Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magising na dapat na palakpak, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, praise the Lord. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved stand pastor, Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers, ating beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tayo ito ako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ng ating pong mga handog. Amen. At ito po mga minamahal ay sabi nga dito sa aklat ng Deuteronomio kabanata ay 30, talata ay 11 hanggang 14. Sabi diyan, sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa inyo
sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo. Ni malayo, wala sa langit upang huwag mo sabing, sinong sasampa sa langit para sa atin? At magdadala niyaon sa atin. At magpaparinig sa atin upang ating magawa. Ni wala sa dako roon ng dagat upang huwag mong sabihin, sino daraan sa dagat para sa atin at magdala niyaon sa atin at magparinig sa atin upang ating magawa. Kundi ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso upang iyong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, sometimes may mga Kristiyano, we hear some Christians sabi, ang hirap pa sundin ang utos ng Diyos. Amen? Napakahirap sundin. Ang pagbibigay, mahirap yan. Amen? Mahirap maging choir, mahirap maging manggagawa, mahirap maging Kristiyano. Kung mahirap mga minamahal, ang tingin natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon ay mahirap, talagang hindi ka nga tatagal. Amen? Amen? Totoo po yun mga minamahal. Kung sa tingin mo sa pagiging choir ay sakripisyo, kung tingin mo sa pagbibigay ay sakripisyo, kung tingin natin mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos ay sakripisyo, hindi ka tatagal diyan. Sapagkat sabi ng Biblia mga minamahal, ang totoong lingkod ng ating mahal na Panginoon ay buhay na natin. Ang tayo po mga minamahal ay sumunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi na tayo dapat makakarinig mga minamahal ng mga nagpapatotoo. Mula ako'y naging Kristiyano, bagamat mahirap. Mula na ako'y naging mga awit, bagamat mahirap. Sino may sabi mga minamahal? Amen? Amen? Paano mo nasabi mahirap? Ipinagaling karamdaman mo, pinagaling ang inayos ang buhay mo. Amen? Nung nagtupad ka, gumawa ka ng pagbibigay, ay nandun mga minamahal, pinalaya ka sa pagkakautang mo. Amen? Nabayaran ng mga pagkautang natin, inayos ang ating buhay. Asan ang mahirap doon? Pagpapala ang maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon, dito sa talatang ito, huwag mong sabihing mahirap ang tumupad sa utos ng Diyos. Amen? Huwag mong isipin na ang pagbibigay ay mahirap ganapin. Huwag mong isipin na yan ay sakripisyo. Hindi totoo yun. Sapagkat tinan mo, saan ka ba naman nakakita? Bibigyan ka ng pagpapala, for example, 1,000. Ibigay mo sa mahal na Panginoon, pinakamababa, 200. Yung 800, iyo. Mas malaki pa nga ang iyo eh. Amen? Amen? At ang sabi ng talata, kapag nagtatapat ka, bunubuhos ng Diyos ang pagpapala, hindi tumitigil yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ang anak ng Diyos, kapag tumutupad sa utos ng ating mahal na Panginoon, hindi siya nahihirapan, lalo siyang pinagpapala. Amen? Pero kapag hindi tayo nagtatapat, siyempre, walang bubuhos na pagpapala, mahihirapan ka talaga. Amen? Naging Kristiyano ka nga. Pero hindi naman natin sinusunod ang utos ng mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi lahat ng mga nakinig yung pinagpapala, kundi yung pagkatapos makinig ay ginaganap ang kanilang napakinggan. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sinasabi parati ng ating mahal na Panginoon, pagtiwalaan mo ang Diyos, na kapag tayo po mga minamahal ay natutong magtapat sa ating pagkakaloob na ating kasampung bagit handog, mga minamahal. Ang sabi ng aklat ng Deuteronomy Kabanata 28, talatang 12 hanggang 13, sabi diyan, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan. Lahat na naniniwalang napakayaman ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Silver and gold are mine, sabi ng mahal na Panginoon. Lahat ng meron dito, ating sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag mo mahalin yan. Amen. Ibigay mo para sa mahal na Panginoon at kunin mo ang bahagi mo. Amen. Sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, pag binuksan ng Panginoon ang kaniyang mabuting kayamanan sa langit, ang sabi niya, upang ikaw ay pagpalain, buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo, hindi buntot.
ikaw ay magiging ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking inutos sa iyo sa araw na ito at iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, nasa atin ang susi ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Sa dami ng mga preachers na nakita namin doon sa vegan, mga minamahal. Amen? Dahil nga pinagsama-sama ang Region 1, CAR, and Region 2 na mga ginagamit ng malapayong kabangang malapay noon. Amen? At nakita-kita doon, makikita natin mga iba't iba at sari-sari mga patotoo. Even sometimes impossible. Paano makakapagpatayo, mga minamahal, ng chapel, amen, na almost around 20 million worth na sa ngayon, nung nagsinimula nila, wala silang hawak-hawak na pera. Amen? Imposible yun. But the power of God, ang kilos na mahal na Panginoon, hindi mo matatawaran kapag ang mga anak ng Diyos natutong magtapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At nakikita natin mga minamahal, grabing mga himala, grabing mga pinapakita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi lang ng mahal na Panginoon, ang susi ay yung pagtatapat ng anak ng Diyos. Kaya bawat gawain, ating ipinapangaral ito mga minamahal. At ito'y parati nating sinasabi na bagamat parati nating ipinapangaral ito, pero kung hindi nananampalataya ang nakikinig dito, ay hindi ito nagiging lumalakip sa isang Kristiyano na hindi nananampalataya dito. Amen? Kung parati tayong natatakot at sasabihin natin, ay marami akong bayarin, marami akong gastusin, ay marami akong babayaran mamaya. Nandoon ang takot natin mga minamahal at to the point na even yung halaga na para sa mahal na Panginoon ay ating pong nagagalaw. Ang sinasabi ng talata, hindi ka makakalaya sa sumpa. Lahat ng gustong lumaya sa sumpa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oh? Totoo yun. Kung gusto mo makalaya, ba't hindi mo pagtiwala ng salita ng Diyos? Amen? Kung gusto mong, sabi naman na kung gusto mong ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon, gumanap ka ng isa, ganapin mo na lahat, bahala na. Ang Diyos ang mahal na Panginoon, hindi siya naman sinungaling. Amen? Diyos na nangako sa iyo, hindi si Brother Job, hindi ating brother o the preacher, Brother Buboy. Hindi yun. Kundi ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ng Biblia, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Hindi sabi ng tao. Hindi. Ang sinasabi ng talata, kung ating babasahin, dito sa Aklat ng Malakias, ang kabanata ay 3, talata 7-9. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo na pagkaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Kayo manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Take note ha, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sabi niya, ngunit sinasabi, saan kayo mananumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may nakawan niyo. Kung sinasabi, saan ka namin nakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na nagsumpa ng mga sumpa, sapagkat inyo kung ninakawan sa mga kautid bagay nitong buong bansa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen? Nasa atin ang pagtupad, mga minamahal. Amen? Though sinasabi natin, mga minamahal, na talagang ang mahal na Panginoon, I will cause you to obey my laws. But still, ibinibigay niya ang free will for you to obey or not to obey. Amen? Ang ginagawa ng mahal na Panginoon, ipinapakita niya ang kanyang kapangyarihan at ipanapay ng pagmamahal, ang kanyang mga miracles, ang kanyang pag-care sa iyo. Para na sa ganun, hindi mo makalimutan na ang Diyos pala ay Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Yun ang ginagawa niya. But despite all this na ginagawa ng Panginoon, still you choose to go the other way. Ang sinasabi ng talata ay hindi tayo nagiging tapat sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya may tinatawag nating sumpa. Kaya tayo nagsumpa ng mga sumpa. Nagtataka ka, bakit ang bigat ng iyong buhay? Bakit ang bigat pa rin? Tagal mo na. Bakit parang ganun pa rin? Parang plus minus lang. Amen? Dahil hindi talaga tayo nagtatapat. Naghihintay ng Diyos ang pagtatapat ng kaniyang mga anak. Amen? Na kapag ating ginawa
ang sabi ng talatang 10, pumalakpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Ang sabi nito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito. Again, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at iuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Kung ang nagsasalita sa iyo ay presidente, mga minamahal, nandun na talagang puro full of hope tayo. Tao yun. Amen. At may possibility hindi yan mangyari. Pero ang nagsasalita ngayon ang ating mahal na Panginoon. Amen. With an assurance na kapag sinalita ng ating mahal na Panginoon, mangyayari at mangyayari yan. Amen. But, ang sinasabi ng talata, ganapin mo. Dalhin mo ang buong ikasampung bahagi handog sa kamalig na malapay. Ano ba yung ikasampung bahagi? Ano ba yung handog, mga minamahal? Ay ikasampung bahagi, another term for that is yung tithes. 10%. Amen? Ito yung ikasampung bahagi. Dalhin natin. Of all blessing, meron tayong tithes dyan. 10% yan. Amen? Pero ang sinasabi ng talata, 8-9, sabi dyan, ay mayroong tinatawag, pag nilagay ka ng handog, ay ng kasampung bahagi, mayroong handog. Amen? Ang sabi ng propeta ng Diyos at mga pastor, kapag ikaw ay nagbigay ng kasampung bahagi mo sa iyong tithes, another 10%, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi mo for your offering, yung handog mo. So 10 plus 10, ito yung tinatawag nating 20% giving. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag mayroon tayong mga minamahal na ito pagpapala ito, example, mayroon tayong 1,000 na pagpapala galing sa mahal na Panginoon, isulat mo kagad yan. 1,000. Pag dumating ang 500, sulat mo kagad yan. Pag dumating ang 200, sulat mo kagad. Sa papel. Walang masama. Maglista ka. Amen? At pagdating ng banal na gawain, kwentahin mo lang, ilan lahat ng pagpapala na tanggap ko. Para siguradong hindi wala kang makakalimutan. Amen? Dapat maging wise ang anak ng Diyos. Amen? So for example, naglaba ka, merong sweldo ka, 150, ilista mo kagad. Mapala yan eh. Binigyan ka ng 20 ng kaibigan mo, pagsulat mo kagad. Amen? At bago ka puntang gawain, kuntahin mo, ilan lang naging pagpapala ko ngayon? Kunin mo kasama times 0.2. Kasapong bagit handog yan. Ang lumabas sa calculator mo, dalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Amen? Yan ang tinatawag natin pagtatapat. Amen. Amen. Huwag mong i-memorize na nandyan lang sa isip mo. Natanggap mo, nandyan sa isip mo lang. Dyan lang. Mamaya kalimutan mo na. Ina ba natanggap ko lahat? Amen? So kung ano makapa mo na ngayon, ibibigay mo. So hindi na tayo within the standard na malapainom. Amen? Sabi ng mga pastor, kung nagbigay ka below standard, huwag ka na magbigay. Baka umasa ka, pagpalain ka, tapos hindi ka pagpalain, sabi mo sinungaling ang Diyos. Amen? Amen? Kung gusto mo na subukan ng mga salita, malapay nun ay totoo, mga minamahal, magtapat ka ayon sa standard na malapay nun. At pag ginawa mo yung standard na malapay nun, siguradong sigurado yan, lalakip ang kanyang mga salita, mga pangako na binigay niya para sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Psalms 101 verse 6. Ang sabi niya, ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat sa lupain upang sila'y makatahan na kasama ko. Siya na lumalakad na sakdal na daan, siya'y mangasiwa sa akin. Yan nyo? Kaya pala mas kinasaan ka, pinag-ingatan ka naman na pa yung pagmatapat ka. Mababangga ka, pero nagpapagpag ka lang. Hindi ka napipilayan. Amen. Ang ilan mga minamahal, nabubuusan ng kape, mainit na tubig, pero hindi nalalaptos ang kanila. Bakit? Nakatitig parati ang mahal na Panginoon sa iyo. Amen? Pinag-iingatan ka parati. Amen? At yan mga minamahal, sabi niya, bago ka pa makarating doon sa papunta mo, nandoon ang anghel, nililinis lahat ang daan mo. Grabe mga pag-iingat yan, kung matapat tayo. Amen? Kaya huwag mong pagdudahan ang salita ng Diyos. Kung paano namin pinagtiwalaan ng mahal na Panginoon, magtiwala ka. Sinasigurado ko sa iyo, mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, God is not a respected person. Mayaman tayo, mahirap, may pinag-aralan, wala tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung di ka pa nakapagtapat noon, amen, simulan mo na ngayon.
Every day is an opportunity. Every day is a blessing. Every banal na gawain is a blessing. Amen? Sabi mo sa sarili mo, magsisimula na ako ngayon, magtatapat na ako mahal na Panginoon. Upang nang sa ganun, mga minamahal, maramdaman mo kung gaano kilos sa mahal na Panginoon. Amen? So sa oras na ito, mga minamahal, again, it's another chance for us. Kung nakikita natin mga minamahal na talagang hinihipo na tayo ng ating mahal na Panginoon, huwag mong pahirapan ng Diyos. Amen? Amen? Sapagkat the more na pinapahirapan mo sarili mo. Kaya ka hinihipo, kaya ka pinangungusapan ng mahal na Panginoon dahil gusto-gusto kang pagpalain. Kaya lang kuminsan matigas ang ulo natin. Amen? Ayaw natin magtiwala sa mahal na Panginoon. Pero sabi niya, magtiwala ka lang. Ako'y Diyos at hindi tao. Lahat po na nakaunawa, pumalakpang ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpang mga minamahal, hawakan na po natin yung ating pumagas sa pumbagitan dog at ipanalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen.